Jesus, amen. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda, mga minamahal, amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay magsiparito, mga minamahal, amen, upang tayo na po ay makapagsimula ng ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang gabi sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, sa ating pong beloved preacher, beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, umaga, hapon, tanghali, mga minamahal, amen. Praise the Lord, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po, mga minamahal, ating pong Friday overnight worship, amen. Tayo po'y pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus sapagkat muli, tayo po ay idinako ng maluwalhati ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos na tayo po'y patuloy na pinag-iingatan. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos, mga minamahal. At dito po sa aklat ng Marcos Kabanata ay 13, sa talata ay 33, kayo'y mangag-ingat, mangagpuyat at magsipanalangin sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen? Lagi tayong pinag-iingat, mga minamahal, ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo po ay laging magbantay, mga minamahal, at magsipanalangin ng walang patid, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, hindi natin nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Amen? Ang panahon, ang araw ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit lagi tayong binibilinan, mga minamahal, amen, ng ating pong beloved parents in the Lord, sinasabi ng Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mangag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Hindi natin nalalaman kung kailan kaya ang panahon. Subalit alam po natin na malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kahit lagi po tayong pinag-iingat, mga minamahal, na tayo po ay laging magbantay, magsipanalangin, mga minamahal, ng walang patid, mga minamahal. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, na tayo po ay huwag magpabaya sa ating pong pagsamba. Lagi tayong dadalo po, mga minamahal, Miyerkules, Biyernes at Linggo, sapagkat ang sabi ng ating pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, Miyerkules, Biyernes o Linggo ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ang dadagitin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, yung walang kapintasan, mga minamahal, walang kulubot, walang mansa, perpekto sa harapan ng ating dakilang Diyos, amen. At tayo po, mga minamahal, amen, sa habag ng ating dakilang Diyos, tayo po'y piniperpekto, dinadalisay, mga minamahal, amen. Sa tuwing tayo po ay nagkakaisa sa ating pagkakatipon, tayo po'y nagpupuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kanyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya sa oras na yan, mga minamahal, amen. Kung tayo po, kung ating naramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, tayo hinuhugasan ng banal na dugo ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya po tayo, mga minamahal, amen, perpekto sa habag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen.
Kaya sinasabi, huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen? At bilang pasasalamat sa ating pong dakilang Diyos sa kabutihan, mga minamahal. Amen? Na habang ating hinihintay ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos, narayan yung pag-ibig ng ating pong pinakamamalapang Diyos. Na tayo po'y laging pinangahawakan, mga minamahal. Amen? Laging ipinag-iingatan, pinuprovide lahat ng ating pong mga pangailangan sa araw-araw, mga minamahal. Amen? Bilang pasasalamat, tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng Awit, Kabanata 100, talatay 1 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Magaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Tayo po ay magpupuri, mga minamahal. Sa pagpupuri, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, amen. Dito po tayo nakakakuha ng kapangyarihan, mga minamahal. May kapangyarihan sa pagpupuri. Napakahalaga ng pagpupuri, mga minamahal. Kaya't huwag po nating baliwalain. Kailangan po tayong maging maaga sa ating pagsamba, mga minamahal. Amen? Upang makasama pa po tayo sa pagpupuri, mga minamahal. Amen? Sa pagpupuri, dito nananahan, mga minamahal. Amen? Ang ating pong pinakamamalapang Isus. Amen? Ang ating dakilang Diyos, kasama po natin habang tayo po ay nagpupuri, mga minamahal. Kung tayo may mga karamdaman, may mga problema, mga minamahal, may mga mabigat na pagsubok na pinagdaraanan, isa lamang po ang nararapat gawin ng mga tunay na anak ng Diyos, ang purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Habang nagpupuri ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, seryoso sa pagpupuri, lahat ng mga karamdaman, problema, mga suliran, mga pagsubok, talsik sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kahit bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, ipikit dalawang mata. Tayo po ay manalangin, mga minamahal, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay na ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala ng mga Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalayon po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, marami pong salamat sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, mahal na Panginoon Jesus. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, o malapang Jesus, hallelujah. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili, kahabagan mo po kami at kami patawarin sa lahat ng aming mga kasalanan. Hugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinalalangin, aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, malapay noon. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awin, alip po sa iyo, malapang Isus, ng mga pinagpalang mga awin, sa pagbibigay namin ka sa pong bahagi tandog. Patuloy mo po kami, malapang Isus, hallelujah. Tulungan, makasunod sa iyong banal na kalooban, malapang Isus. Buksan mo po ang bawat pangunawa, o malapang Isus, hallelujah. At sigit sa lahat, lagisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat man ng bansa. Patuloy mo po silang pag-ingatan, malapang Isus, para tingin ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila sasakyan, kanila pamasahe, at kami iyong pagpalain, malapang Isus. Hallelujah. Kabagan mo po kami, malapang Isus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihan pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Aquino upang tayo po'y pangunahan sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. And praise the Lord. God bless all sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. At sa mga oras ng minamahal, tayo patuloy mo bago tayo mawit ng mga masasing awitin. Praise tayo mawit muna isang malumanin at isang mahal pa sa praise. Hallelujah.
Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at itong laging bago sa bawat umaga. Ang kanabangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God, may your Spirit work within us. As we God, may we glorify your name, knowing well that how my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. The greatest love, oh Lord, the love, the greatest love, oh Lord. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, puso ko'y masaya, sama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya, sama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pangmasdan niyang tanawin.
ang isang pinupurinahin ko'y masaya pagkasama ko. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklo. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, puso ko'y masaya. Sa Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan yung danawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, ko'y masaya sama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay naghahanap natin, ating nang makakapiling ang naunang umanaw, upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, ay ang pagmasdan ngayon at namin. Ang isang pinupuri namin, ko'y masaya pagkasama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay naghahanap natin, ating nang makakapiling ang naunang bumanaw, upang di na muli pang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ganda namin. Ang isang pinupuri namin, ko'y masaya pagkasama ko kayo. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y manalig, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan yung danawin. Ang isang pinupuri namin, ko'y masaya pagkasama ko. Dahil sa Diyos ay umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan na kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri namin, ko'y masaya pagkasama ko. Dahil sa Diyos ay umiibig, isipin mo itong kamangha. Hindi ako dahilan
panlang. Bibigyan ka ng mga at muli. Jesus sa aking dugo. Bibigyan ka ng mga ako muli. Iyo'y nagdarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kaso nagugulo ang isip niya. Kanya guro nagbuhat din sa Diyos. Kay Kristo ay nananalig siya. Huwibig na agumuli sa Jesus sa aking dugo. Huwibig na agumuli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y naman hindi ako nahiya. Sala ko kay Kristo pinanglasan. Sa Diyos karapatan panlang. Huwibig na nagdagan ako muli. Jesus sa aking dugo. Hibig na nagdagan ako muli. Iyo'y nagdarin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kaso nagugulo ang isip niya. Kaya guro nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay nananalig siya. Huwibig na ako muli. Jesus sa aking dugo. Huwibig na ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mo ito naman mahal. Hindi ako nahiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapatan panlang. Huwibig na ako muli. Jesus sa aking dugo. Huwibig na ako muli. Iyo'y nagdarin ko ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago buhay ko. Ngayon ko lang natapuan
ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ay naghahanap ng tunay na pagmamahal. Kay Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos.
Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa iso gabi't araw. Si Jesus, alam kong mahal na ako, at mahal ko rin siya, at laging kay tamis ng presensya. Biglang at hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan, matanong mo, lumapit ka lang kay Kristo. Di mo man ibibigay sa'yo ngayon. Sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo nagkila. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay. Di si Jesus ang tunay na sa'yo makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matanong mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan, mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, Jesus mo matataguan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino ba hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan
Si Jesus lang ang iyong malalapitan, at pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigat at walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino ba hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay, mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais makamtan tunay na pagmamahal kay Jesus mo matatagpuan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal, sino pa hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo, si Patay laging litong-lito, himilog at halil. Diyos, ikaw nga ba ay hulog? Landas ko ay nasa kadiliman, di niya ang ilalakaran. Hirapan, lungkot ay laging basa, at di lamang wala nang katapusan. Nang si Kristo aking nakabuan, lahat ng hirap hinaparang buhay hinaguyang bunan. O Kristo, salamat yung pagmamahal at kayo di ako'y litas, iminhalin ang buhay ko. Si Kristo ang may hawak, liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamanas. Na si Kristo aking nararamdaman, lahat ng hirap hinaparang buhay hirap hinagutan unahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
lahat ng hirap, hinapanap. Buhay hinagya, unay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas, iminhal ko kadhal. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ng law sa aking landas. Pag-ibig na laging namamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko'y hinagyan, unay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo ating naraan. Lahat ng hirap hinapanap. Buhay hinagyan, unay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Sa aking kahinaan, palagasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang langit kabahan. O Jesus, dalangin ko sa iyong hilangin ko ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa mga gawain mo. Buhay ko na wakas, at ako'y iyong tinawa. Iiwanan ko sa hirap ko'y sabay ang madlang. I am weak but now I'm strong. Jesus keeps me from all wrong. Now be satisfied so long as I walk. Let me walk close to thee. Just a closer walk with thee. The ground and Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Just a closer walk with thee. Just closer walk with thee. The ground and Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. When my feeble life is on, the time for me will be no more. Guide me gently, simply, oh, to thy kingdom, then shore, to thy shore. Just a
closer, walk with it. Just closer, walk with it. The crown of Jesus, you're my feet. Daily walking close, feel that hallelujah. Let it be, dear Lord, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied so long as I walk. Let me walk close thee. But just and closer walk with the ground and Jesus, you're my way. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. All over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the prophet said, hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of that Lord, as you walk over the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said would be, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, but deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said would be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, I surely know that I'm being born again. I surely know Jesus is sweet. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I truly know, that I've been born again. Good God, hallelujah. I surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives sweet. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful life. Thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, it's just how to say thank you so much, there's Jesus. The sun's so bright, the sky's so blue, with all the birds singing praise to you. What a beautiful day, a beautiful life. So thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful life. So thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, it's just how to say thank you so much, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, with all the birds sing praise to you. What a beautiful day, beautiful life. So thank you so much, there's Jesus. What a beautiful day, a beautiful life. So thank you, there's Jesus. What a wonderful way, good just how to say thank you so much, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, with all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night. To say thank you so much, there's Jesus. For me.
Testify by faith, we have peace with God through the Lord Jesus Christ. Because the love of God shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and the words to us and to us. But God commanded His love to us, in that one we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given, and was to us and to us. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through the Lord Jesus Christ. Because the love of God sure wrong in our heart by the Holy Ghost, which is given to us and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is sure wrong in our heart by the Holy Ghost, which is given and to us and to us. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, hirap ang sulihan ang aking saglan. Sinikap kong lupasin, ngunit bigong tuhan. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Bigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang sulihan, lumapit sa buhay. Ikaw ang nag-ibig ng sigla. Binigan mo ko ng awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, ko'y naglaho. Binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at sulirahan dumating sa buhay. Ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lumbay iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ng iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ibababa sa iyo.
Ang isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lahat na sa ating paligid, pangabay dumadalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari, ito ay nandalan ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung sikis ng iyong kasama, pag-iingat niya ang lagi ipapamana sa'yo. Mga sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay lagan na sa ating paligid, pangabay dumadagi sa puso, siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari, ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, buong puso't kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. O napakahuli mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Dakilang masasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa na tatakot sa aking paglalakbay. Hungguin ang pag-ibig ko, kailan ba'y laging tapat? Dahil ang pasasalamat ang ihahandog, karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila pag-ibig mo, Diyos. Kung para sa iyo ang aking hawigin, buhay ko dati-dati puno ng tulong, hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang patutunguhan. Subalit nang nakilala kita, ang katotohanan ng buhay. Ano ba ang
aking hahanapin. Lahat ay iyong ibigay, tutulot mo'y masaka ng buhay. Dakilang pasasalamat ang iyang dugong tunay. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyang handog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko o Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapag-oran. At doon ay kita luluhan. Mahirin niya ang luha sa ating mga mata. Huwag kay lapitan mangyari, at huwag ko makihuli. Kaya't siya'y iyong tanggapin, at sa araw na iyon siyo'y makapiling. Sa araw na iyon hirap mo at langit ay ganda. Basta ko naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na iyon hinat mo ang langit na kay ganda. Basta ko naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng magohan. At doon ay tinaluluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kailan na mangyari, at huwag ko maging huli. Kaya't siya'y iyong tanggapin, at sa araw na iyon siyo'y makapiling. Sa araw na iyon hinat mo ang langit na kay ganda. At naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sa araw na iyon hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo at naroon siya, liwanag niya ng lahat. Siya'y sisikat magpagkailanman. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong
marinig. Lahat ng pagsamo ko, puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong nananalangin mo, minahal. Kaya't ang awit ko para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Sadyang ay labing mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ko'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Sadyang ay lamig mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay, tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. O kay sarap humawig, hawining mga langit. Puso mo'y bintang sa luwa, sa kalang ligaya. Pagkaramdaman mo sa iyong hinaawit, nagbubuhimagin sa langit sa luwa, sa kalang
ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likayang siyo'y hatid, na hindi kayang humasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo pindan sa tuwa, sa tala, ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y hatid, na hindi kaya humasa. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masila ng masaya, magmula si Jesus makilala. O kay sarap pumawi, daw wiling makalangit, puso mo hintang sa tuwa, sa ligaya. Pagkatamang-tama mo sa iyong inawin, nagbumunyi pati ang isalangin sa tuwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likayang siyo'y hatid, na hindi kayang humasan. Ano mga wiling magsalimutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masigla ng masig, magmula ng si Jesus makilala. La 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 la. Puso mo'y pinda sa duwa, sa ligaya. Mga wiling makalangit, oh, ibang likayang siyo'y hatid, na hindi kayang humasan. Ano mga wiling magsalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masila ng masaya, magmula ng si Jesus makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na magkagulo. Mo'y patuloy na maglilikod sa Kanya, at kailan may di ako nangamba. Hangguan pa lahat ng aking pangarap, ako sa buhay, sa akin ay pawalay. Mo'y patuloy na maglilikod sa Kanya, at kailan may di ako nangamba. Pagkat aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko matupad. Walang sino man hahanlang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus. Sabi, walang kasiyahan o doon sa kalangitan, at di sa pangarap lamang. Sabihin mahilang ako'y isang panarigo, at pagtawan ng damdahin kay Jesu-Cristo, ako'y patuloy na maglilikod sa Kanya, at kailan may di ako pangangamba. Tutulad, hallelujah, sapagkat aking alam na darating ang sangarap, pangarap ko'y matupad, at walang sino hadlang.
kanyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Di ko man makitang kagandahan ng buhay ko dito sa hibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy, hallelujah, na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kabiguhan man lahat ng ating pangarap, mahago sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam na darating ang isang araw, pangarap mo matutupad at walang sino hahanlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. Magagawa na din ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang karamak sa buong araw? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Ba ang Diyos ay nadaramak sa buong araw, nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa buong araw. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay di ba ang Diyos ay nadaramak sa buong katawan? Nadaramak sa kamay, nadaramak sa isip, nadaramak sa puso, nadaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magulan at tanggapin ko si Jesucristo. Kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. Aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso
puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Ginangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawain. Siya'y nagkagong balik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga mabalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga balik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay walang mali magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang mali magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. We come to glorify His name, can to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, can to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. The name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to leave right away. In the name of Jesus, tell me who can set me free. In the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the name of Jesus, demons will have to leave far away. In the name of Jesus,
tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, we have to show victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory, victory, victory. Hallelujah, I praise Him. Glory, glory, hallelujah. His all and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I praise Him. Glory, glory, hallelujah. His all and for me, oh victory, victory. Hallelujah, I praise Him. Glory, glory, hallelujah. His all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power. That must be when sent the Lord. He's not my mind, nor my power. That must be when sent the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. That must be when said the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise. He taught me how to song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. So living for Jesus, that was life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as a life at all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus leading. He makes my happy house sing. Walking in His way, happy more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that's life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I know. I know it's since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus leading. He makes my happy house sing. Walking in His way, happy more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life I know. Serving, following Him. Living our life as all I know. I know it's since Jesus came in. And nothing can satisfy Jesus sweetened. He makes my heart living for His my King. Jesus burning our goal. Serving, following Him, hallelujah. Living out life as all I know. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house sing. Walking His same way, happy more. Living for His my King. Oh glory, glory, hallelujah. Oh
Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, oh, Jesus is mine. My bed of heaven, my bed of terror. My, Jesus is mine. My whole time is mine. Oh, my, Jesus is mine. My bed of heaven, my bed of terror. My, Jesus is mine. My whole time is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, wonderful Jesus is with me. Cancel the priest's mighty currency. Saving me, giving me from holy shame. His wonderful smile, Redeemer, praise His name. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praise me, His mighty currency. Saving me, giving me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, praise His name. Oh, this is the night. Oh, this is the night that the Lord has made. Oh, we walk, rejoice, because and be glad today. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad today. Oh, this is the night, oh, this is the night that the Lord has made. Oh, this is the night, oh, this is the night that the Lord has made. Oh, we walk, rejoice and be glad today. For this is the night that the Lord has made. Oh, rejoice and be glad today. Oh, this is the night, it is the night that the Lord has made. Rejoice, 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 ye children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. See amen, see amen, see amen, ye children of the Lord. See amen, see amen, see amen, ye children of the Lord. Church, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost of fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost of fire, that's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Bombing set, bombing ever set, bombing ever set. It's all over me. Bombing ever set, Jesus, bombing ever set. Hallelujah, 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 God, hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me. Bombing set, bombing ever set, bombing up and set. It's all over me. Bombing ever set, Jesus, bombing ever set. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. He's bumping, bumping, bumping in the song, singing, shouting, Jesus save my soul. Some people understand me, Jesus save my soul. He's bumping, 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 bumping in my soul. He's bumping, bumping, bumping in my soul. He's singing, shouting,
Jesus, save me from evil instantly. Jesus, save my soul. It's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang lahat. Sabi ng praise the Lord. And praise God, sa oras na minamahal. Dito tayo sa mayroong pag-awit ng musay ng praise God. Habang dito minamahal, sa oras na minamahal, tayo dadako na sa ating malumanay na praise God. Dadalhin po ng ating beloved elder, ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin Reyes in praise God. Hallelujah. Habang siya naghahanda mga minamahal, tayo po muna yung manalangin. Hallelujah. Takila mo pagkakalangin Diyos ang kaparin sa pangalan sa Pinang sa Moros. Hallelujah. Narito kami nagpupuri, nagpapasalamat. Hallelujah. Sa malahating pagdating ng aming mga nahuling mga kapatiran na rin dumating. Maraming salamat po sa pag-ingat, sa kanilang paglalakbay, sa kanilang sa papunta sa gawain na rin sinama mo sila. Maraming salamat po. Malapit sila. Mungin ba lahat sa mga oras na kami nagkakaisa sama-sama sa mga oras na habag kapataran ng pagkakamali. Sa mga kayo nasumpuhan, nagkulang, nagkasalang bawat isa amin namin. Hallelujah. Na rin patawarin mo kami. Hallelujah. Hugasan mo kami na yung dugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa sa mga oras, hallelujah, gamitin mo po ang lahat ng aming awiting malumanin, awiting presyon ito bilang daluyan na yung matamis na presensya dahil ito'y kayo ng kailangan halos sa paglilingkod, malapit sa liya, aming kalakasan sa aming paglilingkod, malapit sa minsan pa sa aming mga kapatiran pa na rin, halos nahuli, halia, sa kanilang paglalakbay, hallelujah, patungo sa gawain, ganoon din po, pakaingatan rin po sila, malapit sila, at sa mga oras na aming sinasaway, lahat ng uri ng hadlang, gawan, kaaway, sa pagdalo ng mga kapatid at pagdaman ng matapit sa presensya sa una pa lang yung pastor na ba nyo kasal in Jesus' name. Praise God sa mga oras na minamahal, sa mga nakanda po ating mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes in present. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino. Tayo po mga minamahal ay patuloy po na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Ako'y nango sa dusa sa sala kong gawa, ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puro ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin mo, Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning, bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagmamahal
masayang na pag-ibig mo sa aking mananahan. Lagi ko, Panginoon, buhay ko'y pagpapalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. O Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayon na pag-ibig mo sa aking mananahan. Sa langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas.
Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipat kailanman, di na mamamagal. Dalangin ko, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo ang inahan magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Yesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahan magpakailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, di ka nagkulang. Sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig
mag-isa. Dakilang pag-ibig, oh Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay na aking buhay. Sa'yo ako'y nagmamahal at aking inaasam. Ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig
mananatili kailan paman. Walang karamdaman, o kapighatian, ang kagalakanan, kabaya ba ay langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luwa'y kaniyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luwa'y kaniyang papahiran, mga luha'y kaniyang papahiran, mga luha'y kaniyang papahiran, sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha'y kaniyang papahiran, mga luha'y kaniyang papahiran, mga luha'y kaniyang papahiran, kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukhaan. Mga luha'y kaniyang papahiran, kahit sino ka man. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking nararamdaman.
ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangad. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, kinagabayan ang lantasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking nalambing. Sa pagulong, maging sa pag-agising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahangad. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat
Ikaw ang Diyos na
kapangyarihan mo'y walang katulad. Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buka ng ngalan. Kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo.
pagpapala sa iyong salita ng ulan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita ang utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay magkakamtan. Halina tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita ang utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. O hindi nagkukulang ang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita ang utos mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo na rin. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago.
pagmamasdan ang kalawakan. Hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo inalagaan. Di ko kaya isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap man, lungkot ay naglalaho. May awit, may sayaw na pagpupuri para sa Diyos. Na ating ng puso, pinagpala ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagaan, kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagaan, kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Do you know who Jesus is? A man from Galilee, made a lame to walk again, cause the blinded eyes to see. Someday he was a good man who walked the earthly shore. Will cry, Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made a lame to walk again and the blind eyes to see. Someday he was a good man who walked the earthly shore. Will cry, Jesus,
coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming in the sin and the free. Sing everywhere you go, tell everybody you'll be, everybody shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. The window had been singing angels long ago, and they proclaimed the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming in the sinners free. Singing everywhere you go, tell everybody you'll be. Come on and shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost will pour out. It sounded just like a word of a mighty wind, and never every one of them, and the wind that blew at Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Hallelujah! The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the world is blowing, the world is blowing. As the prophet Joel said it would be. Will be the same from the day of Pentecost. It's for you and it should be too. So open up your heart, let the wind blow in. You'll never, never be the same again. And the wind that blew at Pentecost, it's blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad you down before me. I'm glad you look down and you choose me. I'm going to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him all my mind. I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord.
is the night, this is the night that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad with it. Hallelujah. For this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. This is the night, this is the night that the Lord has made. Oh, we rejoice, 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 hallelujah. Rejoice, you children of the Lord. Oh, we rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, everybody. Say amen, you children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life, giving me your life, giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. My Jesus is giving me your life. Hallelujah, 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 hallelujah. It's all over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside, Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His name. Bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na talagang napakabuti mga minamahal. Ang ating dakilang Diyos, na ang ating Diyos ay talagang nag-iisang Diyos at siya ay isang tunay na Diyos, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tunay nga mga minamahal na sa ating pagpupuri, lalo na taglay natin sa ating mga puso ang kagalakan mga minamahal at iyang mga pagpupuring yan mga minamahal ayan ay nakalulugod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At welcome pong muli ang bawat isa sa ating Friday overnight worship, mga minamahal na talagang isa na namang pribilehiyo sa bawat isa sa atin na nandito tayo. Amen. Na talagang nandyan ang unarian, ang talagang ating kagalakan, mga minamahal na bagamat sa ating buhay, iba't iba o kanya-kanya tayo na talagang ginagawa sa maghapon.
Ngunit talagang pagdating ng ating overnight na talagang nandito tayo upang ating pasalamatan at purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Nagagalak po ba ang bawat isa? Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at una sa lahat ang pinakamataas na papuri, pagsambat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang gabi sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga apo at saka mga manugang at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, sa ating mga beloved visitors, sa ating mga bisita. Welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At maging sa ating mga live webcast viewers na talagang 3 times a week, mga minamahal, talagang nandyan sila na nakaantabay kung saan man kayo naroon, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, kayo lamang ay manatili dyan at tayo ay talagang makakapakinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na kung saan ang ating mapapakinggan, mga minamahal, ay ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos. Amen. Na ating mapakinggan kung paano ang biyaya, paano yung mga naging himala na ginawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga pinagpalang magpapasalamat sa gabing ito. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Bobby Neer, at maging sa kanilang beloved daughter, at sa inyong lahat, mga beloved brethren, beloved na mga minamahal sa Panginoon, isang mapagpalang ating gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tandaan natin, mga minamahal, na ang ating pagpapalakpak ay isang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya huwag natin pagsawaan at huwag mangalay ang ating kamay sa pagpapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sa gabing ito, mga minamahal, talagang tayo ay dadako na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na talagang sa gabing ito, talagang yung ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay ay ipagpasalamat natin lahat ng ginawang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ito na yung pagkakataon na pasalamatan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil ang sabi po dito, mga minamahal, sa aklat ng awit ng kapitulo 7 ng talatay 17, ang sabi, mga minamahal, ako'y magpapasalamat sa Panginoon ayon sa kanyang katuwiran at aawit ng pagpupuri sa pangalan ng Panginoon ng kataas-taasan. Amen. Praise the Lord. At ang sabi nga na ang pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na ito ay isang mabuting bagay na tayo ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At talagang tayo, mga minamahal, ay manatiling attentive sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na talagang sa gabing ito, mga minamahal, talagang nandito tayo
na talagang nandyan yung tinatawag na worship with sacrifice. Amen. Praise the Lord. At sa gabing ito mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pinaghahanda po ang mga sumusunod na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong pinaghahanda po. Ito po ay sunod-sunod na po mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Brother Fernando de Guzman, beloved Sister Lena Perez, beloved Brother Mario Fernandez, beloved Sister Jemima Binetes, beloved Brother John Carlo Rosario, beloved Sister Abilina Rosario, beloved Brother John Kenneth Resuelio, beloved Sister Elena Pibinito, beloved Brother June Sabangan, beloved Sister Junolina Milan, beloved Brother Pedro Rosario, beloved Sister Hannah Villarus, beloved Sister Nicole De Vera, beloved Brother Edward Padua, beloved Sister Ashley de los Santos, beloved Brother P.D. Castillo, beloved Sister Rosita Soriano, beloved Brother Arman Rondelios, beloved Sister Presi Benitez, beloved Brother Ramel Norba, beloved Sister Jima Villarus, beloved Brother Mark Roland Dumalanta, and beloved Brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Silang mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa ating pagpapatotoo mga minamahal sa ating pagpapasalamat. Talagang tayo ay talagang manalangin mga minamahal upang yung ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos na minsan darating yung panahon na ito ay aagawin ng kaaway. Kaya't yung ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos, ito ay panghawakan nating mabuti dahil narinig ng kaaway ang ating pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ang lahat po ba ay nakahanda ng makinig sa buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. At kung nakahanda na po, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilde E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ipahayag ko po ang kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung wala po ako dito sa kongregasyon na Jesus Miracle Crusade
international ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamuran din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking bilabod ate ko po noon, inaway ko po yan, sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus, tunay po, ako po'y binago, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Praise Lord. the Lord. Hallelujah. Ang pagmumura po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi rin po ako marunong na manamit po, talagang maiksi ang aking buhok. Lahat yan, inalis po, talagang pinagpala po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil andyan po, nakilala ko po siya. Napakabait, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po na talagang nandyan lagi. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aking kagalingan po dahil noong year 1998, nagkaroon po na ako ng sakit na ang symptoms po ako pinag-bleeding na halos ako na po akala ko mamamatay na po ako sa oras na yon dahil dumating na punto na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Ang ginagawa ko po para lang po ako makahinga, makakita, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, sa oras na yun, humingi po ako ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pagbe-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Napagamat dyan po, ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko po sinabi na ako po'y dalhin sa hospital, pero andyan po, dinala po ako sa ospital. Talagang nandun po ako, talagang ako pinagsusumamo po dahil talagang mahina po ako. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na dugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, talagang ang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang nandun po ako patuloy po na inobserbahan po. Chine-check up, ini-examine. Alam niyo po, ang lumabas po ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon. Umiiyak po ako dahil yung aking mga anak, maliliit pa po. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Pag ako'y nawala, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatang-otang. Sabi ko po, sinabi ko po sa aking bilabad ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi niya po, dahil alam niyo po, ang sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna at kay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na po ako sa bahay dahil marami pong gamot na ibinigay po sa akin. Nandun po ako sa bahay, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung aking sakit na kanser sa matris. Alam niyo po, pinasyalan po ako ng aking bilabod ate, na sabi niya po sa akin, sumama ka, sabi niya. Dahil nandun po ako, umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Halos ayaw ko pong gumalaw, takot na takot po ako. Sabi niya, sumama ka. Ate, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon dahil ay hindi ko po kaya. Sabi ko, yun nga po, pinaunlakan ko po, sumama po sa kanya. Alam niyo po, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban, pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran nagpupuri po, talagang nandyan. Hindi po ako humiga, kundi nagpuri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Talagang pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Hallelujah, Lord, praise the amen. Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod.
sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po yung gamot na ibinigay po sa akin, hindi ko na po ininom po yun. Talagang nandyan, nagpatuloy po ako na naglingkod po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, ang aking sakit na cancer sa matres, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat andun po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Talagang nandyan, maraming pag-uusig. Nandyan ang kahirapan dahil yun nga po, ako lamang po ang naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Ako po ang nagpapakain. Ang hanap buhay ko lang po, nagtitinda po. Kuha po ako ng paninda sa aking beloved ate. Alam niyo po ang aming bahay, talagang sira-sira po yan. Talagang butas po. Yung bubong kawayan lang po yung namin. Saka yung dingding po talagang butas-butas po yan. Alam niyo po, hindi ko po mapagawa yan dahil pag nakatinda po ako, pambili lang po namin ng pagkain. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Talagang tinatawanan po ako. Dahil daan po doon sa amin, tinatawanan po ako pag lalabas po sila, pero hindi ko po tinitignan yan. Nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Talagang nandyan. Ngayon po, ang aming bahay po talagang hindi na po tumutulo. Talagang pinalitan na po ng bato. Talagang nandyan. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na bangat andyan na nakaranas po ako ng kahirapan, yung pag-uusig, pero hindi ko po yung tinignan. Nagpatuloy po ako. Ngayon po, ang aming bahay talagang tunay po, hindi na po tumutulo. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako dahil po kahit isang gamit, wala po kami. Ngayon po, pinagkaluban din po ako ng motor na yun pong sarili po naming motor, brand new po. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa aking anak din po. Siya po'y kinagat ng ahas. 9:00 po yan ng umaga. 12:00 po. Dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa amin barangay Tandok pa po. Alam niyo po talagang nandyan na nakadrive pa po ng motor na pumunta po sa aming bahay. Alam niyo po, sabi niya po, nung pagdating niya po, nanginginig po sa takot dahil binalot niya po ang kagat ng ahas. Alam niyo po, nung pinakita po sa akin, inalis po talagang nakita ko po ang kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag, minuto lang, marahil wala ka na. Sabi ko po sa kanya. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang tunay po na napakabait, napakabuti, nag-iingat po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po sa aking anak dahil nandun po sa ibang bansa po. Talagang nandyan po na nagturis po sila. Nandoon po sila sa Europe. Pero pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil iniingatan po siya. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang espiritu. Ang lahat ng kapurihan pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal na tunay na talagang buhay at makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na
sa buhay ng ating beloved nanay, mga minamahal. Hindi po biro yung kanyang karamdaman na cancer. Na pag alam natin na talagang ang sakit ng isang tao ay cancer, ay talagang maaring ilang buwan o ilang taon na itatagal ng buhay. Ngunit talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang ating beloved kapatid, mga minamahal, na ano yung ginawa niya, mga minamahal. Ang ginawa niya, mga minamahal, siya ay nag-decide na dumalo nung siya ay inimbitahan. Amen. Yun ang kanyang unang ginawa, na talagang nung dumating sa pastoral house, na talagang naramdaman niya na siya ay talagang lumakas. Kung ating titignan yung ating ginagawa pagkatapos ng ating banal na gawain, before closing prayer, yung ginagawa natin na tayo ay lulundag ng 3 beses sabay sabi ng Hallelujah, praise the Lord. Yun ang ating napakinggan sa ating beloved nanay nung siya ay lumundag ng 3 beses. Naramdaman niya na siya ay lumakas, mga minamahal. Ganyan na talagang totoo talaga, mga minamahal. Talagang totoo ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating beloved nanay na talagang kung ating titignan, 1998 yung kanyang karamdaman na cancer. Ngayon, mga minamahal, 2023. Matagal ng panahon at nating nakita na ang ating beloved nanay ay talagang buhay na buhay. Amen. Na talagang yan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na kanyang ipinakita upang sa bawat isa sa atin tayo ay talagang maniwala, walang alinlangan, na talagang ang ating pinaglilingkurang Diyos ay talagang buhay at makapangyarihan. Amen. At sa kanyang beloved anak, mga minamahal, kung yung anak niya na nakagat ng ahas, alam niyo, mga minamahal, ang isang tao pag nakagat ng ahas, mga around 15 minutes, talagang pag kumalat na yung venom, yung lason, mga minamahal, ay talagang babawian ka na ng buhay. Imagine, mga minamahal, nagmula siya doon sa lugar ng Malacanang papunta sa Tandok. Napakalayo yun, mga minamahal. Ngunit dumating siya doon na talagang siya ay talagang pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagtiwala sa ating dakilang Diyos. Amen. Kaya sa ating buhay, talagang wala na tayong dapat mag-alinlangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nakita ng bawat isa sa atin na talagang totoo at talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Dahil yan sa unang panalangin ng ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida, nasa kanilang pag-aayuno, panalangin, tayong lahat, mga minamahal, ang nakinabang. Amen. Hindi lang tayo pinagaling sa ating karamdaman, tayo din ay pinagpala, mga minamahal. Amen. Na lahat ng mga bagay na mayroon tayo, yan ay biyaya ng ating dakilang Diyos, na yan ay bonus sa bawat isa sa atin upang tayo ay talagang magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin mo nang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved sister Lena Perez. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Will D. Almeida, at ganon din po sa hindi malilimutan, aral at toro, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganon din po sa mga workers sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa kanyang daughter, at ganon din po sa mga beloved elders, mga awit, manunugtog, at ganon din po sa inyong mga kapatiran na narito. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus upang luwalhatiin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, nung araw na hindi ko pa nakikilala ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako po rin mga minamahal, ito po ang sanhi ng pag-iinom ng alak, mga minamahal, paglalasing, mga minamahal. Nasa akin lahat po ang mga bisyo, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, sa mga hindi kaya-aya, mga minamahal. Yan po mga minamahal, lalo-lalo itong pag-iinom ko ng alak, mga minamahal, yan po ay hindi ko po maalis yan, mga minamahal. Subalit nang ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, sa patuloy sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa pakikinig sa salita ng mahal na Panginoon, doon po tumubo po ang aking pananampalataya, mga minamahal. Ang aking mga bisyo, mga minamahal, na matagal na panahon na taglay ko po, mga minamahal, yan po mga minamahal sa habag ng Diyos, sa pangunguna at panalangin ng ating minamahal, beloved Pastor, patuloy na dumadalo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya na yan na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Kaya natili po ako, mga minamahal, sa pagdalo, mga minamahal, magkaroon po ako ng kaalaman at karunungan at kayamanan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinagsisikiyapan ko na dumalo, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, bata pa ako, mga minamahal, may karamdaman na rin po ako, mga minamahal. Taglay ko po yan, mga minamahal, hanggang sa ako'y makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang karamdaman po yan, mga minamahal, sakit ng ulo, trangkaso, mga minamahal, saka ang aking katawan, pantal-pantal, mga minamahal na makatiyan, mga minamahal. Yan po mga karamdaman na yan dumadapo sa akin, mga minamahal, tinitiis ko lamang po yan, mga minamahal. Ngunit hindi po ako pumupunta ng ospital, mga minamahal. Yan kusang nawawala po yan at kusang bumabalik po yan, mga minamahal, lalong-lalo na itong sakit ng ulo po, mga minamahal. Subalit, salamat sa mahal na Panginoon Hesus. Mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na siya po unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nanyayahan po akong dumalo sa gawain ito, mga minamahal, overnight prayer, mga minamahal. Sa pintuan pa lang, mga minamahal, naramdaman na po ako, mga minamahal, na malamig sa akin, pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Nagpupuri, nung ako'y umupo, mga minamahal, nagpupuri po ang mga awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po namamalayan, mga minamahal. Lumuha po ako, mga minamahal. Dahil sa aking kabaguhan, mga minamahal, hindi ko po alam, yung pala ay banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, sa
kinaumagahan po yun mga minamahal. Ako po ay napabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naroon po mga minamahal ang aking kagalakan sa mahal na Panginoon. Sa pagdalo mga minamahal sa mga pagpupuri, nandun po ang aking kagalakan mga minamahal. Umuwi po ako niyan mga minamahal na galak sa ating pinakamamahal na Panginoon. 3 beses rin po akong dumadalo sa panahon na yan mga minamahal. Nakilala ko ang Malapayon sa dako po ng convention, dako po ng Bonifacio mga minamahal. Yun po, nandun po ang aking kagalakan sa pagpupuri mga minamahal, sa pagpapalakpak, ang aking isipan nasa mahal na Panginoon. Yun po, ang kagalakan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mahimala rin na ginawa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gabi po yan mga minamahal sa aking pagtulog mga minamahal. Kinabukasan po mga minamahal para kung bata na wala po akong kaproblema mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga biyaya at pagpapala na yan mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon. Kasi mag-aapat na linggo na po yun mga minamahal. Ako po'y dumaan po dyan sa Skinita po mga minamahal. Paglabas ko mga minamahal, may sasakyan na napakabilis mga minamahal. Tamang-tama pong paglabas ko mga minamahal, muntik na po akong nadaplisan ng sasakyan. Ngunit huminto po yung sasakyan mga minamahal. Totoo po ang sinabi ng ating mahal na Panginoon, ang lakad ng matuwid mga minamahal, ito po ay maliligtas mga minamahal sapagkat matuwid po yun sa pagpunta ko po sa gawain ito mga minamahal. Kaya hindi po ako nadisgrasya mga minamahal, hindi rin po ako kinabahan. Galit na galit po sila mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga pag-iingat ng Diyos sa akin mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian, pagluluwalhati, naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun mga minamahal na sa patuloy na pakikinig at pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay talagang nagkakaroon ng pananampalataya. Amen. Yun ang ginawa ng ating beloved kapatid na talagang siya ay dumalo mga minamahal at ating nakita kung paano siya binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal ay siya nagbabago ng ating buhay. Amen. Na dapat malaman ng sanlibutan, malaman ng mga tao na ang ating dakilang Diyos na pag tayo ay lumapit sa Kanya, anuman ang kalagayan ng ating buhay, mga minamahal, kahit maraming mga bisyo, pag talagang tinanggap natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang tayo ay Kanyang babaguhin. Amen. Kaya sa bawat isa sa atin, itong ating ginagawa na talagang pagdalo, pag-overnight, mga minamahal, na talagang ito ay may kabuluhan mga minamahal. Amen. Bakit mga minamahal? Dahil sabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay magsipanalangin sa buong panahon. Ang sabi, tayo ay mangagpuyat. Amen. Mangagpuyat ng mayroong katiyagaan. Amen. Patungkol sa lahat
ng mga banal. Lahat ng mga banal ay pumalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kaya't mapalad ang bawat isa na talagang tayo ay narito, na talagang tayo ay ipinagtatrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at pakikinig. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lena Perez at sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Paggalang, pagbati ang aking pinapaabot sa ating minamahal at ginagalang na Pastor, beloved Evangelist Pastor Well Estrada Almeida, at sa mga turot aral na iniwan sa atin na patuloy nating inaalala na ating beloved Assistant Pastor ni si Almeida, to all beloved Almeida family, sa ating mga minamahal na mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah, sa pangangasiwa po na ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong beloved daughter, at sa lahat po ng ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, at sa inyo pong lahat, mga minamahal namin mga kapatiran, aking pong pinabot ang isang pinagpalang magandang hating gabi na po sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Ako pinagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito na pinagkaloob niya muli sa akin, na aking muling maihayag ang mga kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ginawa sa aming pong buhay. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sapagkat nung hindi pa po kami nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng banal na gawain mahal, mga minamahal, isa rin po kami sa pamilyang, magulong pamilya mga minamahal, hallelujah, walang kapayapaan sa aming loob ng tahanan, sa aming puso't isipan, hallelujah, subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat isa po kami sa naabot ng panalangin na ating minamahal, na ating parents in the Lord, hallelujah, praise God, bagamat di man karapat dapat, ginamit po ang aking kuya, ang aking pong beloved kuya na unang nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dako po ng Maynila. At nung siya po ay umuwi dito sa amin, dito po sa Pangasinan po mga minamahal, tunay po na ibinahagi po niya sa amin ang kabutihan, kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na siya po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po mga minamahal, na patunayan din po namin mga minamahal na binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sapagkat ang aking pong beloved kuya na itong mga minamahal ay mahilig po siya sa barkada, halos hindi na po yan umuwi sa bahay, kasama po ang kanyang mga barkada, andyan po inuman, sayawan, kung saan po siya nakakarating. Subalit nung nakakilala po siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ay binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal, lalo na kami po mga minamahal ay sinama po niya dumalo sa Bible study po doon po sa aming pong lugar. Hallelujah, tunay nga po mga minamahal na kami po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, lalo na kakaiba ang aming nararamdaman. Galak na galak po ang aming puso. Hallelujah, binago po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, binigyan ng kapayapaan na aming tahanan. Hallelujah, lalo ang aming puso't isipan nagkaroon ng kapayapaan. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mga minamahal, andyan po mga minamahal na patuloy po kaming binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise God. At akin din po minapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, dahil isa rin po ako dati mga minamahal na kabataan na palasagot po mga minamahal, hallelujah. At mahilig po mga minamahal din po sa
pakikipagbarkada. Diyan po na mahilig po ako sa sayawan dati. Subalit sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una dalangin na ating beloved parents and the Lord, hallelujah. Ako po mga minamahal ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Tinuruan Lord. ng magsuot na may kabanalan, hallelujah. Kahit labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at akin din pong pinapasalamatan ang mga himala na pinagkaloob sa amin na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na ang aking beloved anak pong mga minamahal, hallelujah, ay nagkaroon po ito ng sakit sa kidney, mga minamahal, na namamaga po yung kanyang kidney, mga minamahal, na tunay po ito yung dahilan na mabilis pong bumagsak yung kanyang katawan. Andiyan po napayat na po siya, mga minamahal, hindi yan makakain, makatulog. Ni uminom ng tubig, mga minamahal, halos hindi po niya ito malunok, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal na bilang isang magulang, nag-aalala po ako, mga minamahal, hallelujah. Subalit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, nagpapaalala sa amin, mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal na ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na wala pong imposible, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako pinanalangin, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagsisi sa bawat pagkakasala na aming mga nagawa, hallelujah, praise God. Sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, kabalikat ng mga beloved children, sa lahat po na ating mga minamahal na manggagawa. Tunay nga po mga minamahal, yung aking anak ay pinagkaluban ng lubusang kagalingan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pinagaling po mga minamahal yung aking anak sa kanya pong yung pamamaga po ng kanyang kidney hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, tunay po na taglay po niya ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po nung kasagsagan po ng COVID, mga minamahal, isa rin po sa aking beloved anak ang nakaranas ng sintomas po ng COVID sa dako po ng Pampanga, mga minamahal. Dahil po sa takot po niya, mga minamahal, hindi po niya ito sinasabi sa kanya mga kasama sa trabaho dahil po kinukuha po nila, dinadala po nila sa isolation po, mga minamahal, yung mga nakikitaan po nila ng may sintomas po ng COVID. Ayaw po ng aking anak, nang tumawag po siya sa akin, mga minamahal, na lahat po ng sintomas ng COVID ay nararamdaman niya. Andyan po yung nahihilo, nagsusuka, masakit ang kanyang buto-buto at nilalagnat po, mga minamahal, hallelujah. At ang sabi ko po sa kanya, mga minamahal, hallelujah, manalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Magsisi siya, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Ilehans po niya yung kanyang sarili, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah. Yun po ang ginawa ng aking anak, hallelujah. At nung gabi na po mga minamahal, hallelujah, na tumawag po siya sa akin at kinumusta ko po siya, mga minamahal. Hallelujah. Sabi po niya, mga minamahal, magaling na po siya, hindi na po siya nilalagnat, mga minamahal, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. O dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, tunay po na hindi po tumuloy, mga minamahal, pinagaling ng ang aking anak sa kanyang yung Amen. pong Praise the karamdaman Lord. po yun, hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang dakilang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po sa aking beloved na anak, hallelujah. Dahil po mga minamahal, minsan na siya umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, galing po siya ng Pampanga, hallelujah. Madaling araw po siya bumiyahe, mga minamahal, at sa di inaasahang pagkakataon, mga minamahal, nataon po siya doon sa lugar na medyo madilim, dito po sa may dakong Bayangbang, mga minamahal, hallelujah. At hindi po niya namalaya na mayroon pa pala siyang sinusundan na kuliglig, mga minamahal, dahil po yung kuliglig na yun, wala pong ilaw sa likuran at hindi po niya ito napansin, mga minamahal, hallelujah. At hanggang sa sumalpok po siya, mga minamahal, nabangga po niya, mga minamahal, yung likuran ng kuliglig, hanggang po yung kanyang motor, nagkawasak-wasak po yung harapan ng kanyang motor, mga minamahal, hallelujah. At sa himalang kapamaraanan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, yung pong napsak po niya, mga minamahal, yung bag po niya, yun po ang pumulupot, mga minamahal, doon po sa Monobela po, mga minamahal, upang hindi po tumalsik yung aking anak sa pagkakalakas po ng pagkabangga po niya doon sa kuligling, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa pag-iingat po niya sa aking mahal na anak, hallelujah.
sa himalang kapamaranan po mga minamahal na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, ay binigyan pa po ng kalakasan ng aking anak, nakapag-drive pa po siya pauwi. Hallelujah, yun po ay aking labis na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na nakauwi na ang aking anak na maayos po mga minamahal, hallelujah. At nung siya umuwi mga minamahal sa aming pong bahay, andyan po na hinahawakan po yung kanyang dibdib dahil po sa pagkakalakas ng impact po niya doon sa head ng motor. Ang akala ko po mga minamahal bilang isang ina, nag-aalala po ako, hallelujah, dahil baka po may nangyari po sa internal organs po niya, sa dibdib po niya mga minamahal. At ito po ay dinala ko po sa ospital at pina-x-ray ko po lamang po mga minamahal at habang nung oras na yun mga minamahal, inantay na din po namin ang result ng x-ray po niya dahil baka kung ano pong nangyari sa dibdib ng aking anak mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa una dalangin na ating beloved pastor, hallelujah, tunay po na walang anumang nangyari sa aking anak, hallelujah, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Jesus, amen, hallelujah, hallelujah. praise God. At lubos din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, dahil po nagkaroon din po ako mga minamahal, nakaranas po ako ng mild stroke, mga minamahal, dito po sa parte ng aking ulo. Hallelujah, dahil po nagsimula po ito na ako po laging nahihilo na hindi ko po ito pinapansin. Ilang araw na po na nahihilo po ako, andyan po na para po akong nasusuka, excuse me po sa mga kumakain, andyan po na parang umiikot talaga yung aking paligid, hallelujah. At sa hindi ko po masama yung aking pakiramdam, nakatulog po ako hanggang sa nagising po ako ng hapon, hallelujah. At sa aking pagising ng hapon, tunay nga po na pagdilat ko ng aking mata, umiikot talaga yung paligid ko mga minamahal, hilong-hilo po ako at hindi ko po namalayan mga minamahal, hallelujah, dahil sa aking pagtayo talagang halos gumapang na po ako mga minamahal. Sabi ko sa isip ko baka pagod lang ito sa gawaing bahay, hallelujah. Kaya naisip ko po mga minamahal na magkape para mainitan po aking sikmura. At nung ako pinakapagtimpla ng kape, hallelujah, naisip ko rin po mga minamahal na nakita ko po yung tinapay po namin na kumain po ako, nagsumubo po ako mga minamahal ng kapirasong tinapay hanggang sa ito po aking isubo. Hindi ko na po maibuka yung aking bibig. Naglak po mga minamahal yung aking pisngi, mga minamahal yung aking bibig. Hindi ko po maibuka yung aking bibig mga minamahal. Hallelujah. At ako mga minamahal ay natakot dahil ako lamang pong mag-isa sa amin pong bahay mga minamahal. Ako pilumuhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, humingi ng kapatawaran, hallelujah, nagpuri, mga minamahal, hallelujah, sa unat dalangin na ating ating beloved pastor, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Andyan po na pinagaling po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Amen, Jesus, praise the hallelujah, Lord. praise God. Na hindi po ako uminom ng kahit anong klaseng medisina para magkaroon ng maintenance mga minamahal dahil tunay nga po yung ugat ng aking ulo talagang parang puputok na po yung mga minamahal, napakasakit ng aking ulo mga minamahal. Subalit sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, praise God, hallelujah, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Amen, praise the Lord. At labis din po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah, dahil po ma-share ko lamang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nung kami po ay nasa dako pa po ng Pampanga, dati po mga minamahal, hallelujah, andyan po na pumunta po yung aking mga magulang doon po sa dako ng Pampanga dahil doon po kami nagtatrabaho mga minamahal dati at sa hindi inaasahang pagkakataon mga minamahal, nung pumunta yung aking mga magulang doon, pumutok po yung pinatubo mga minamahal, hallelujah. At tunay nga po na hirap po kami dahil akala ko rin po mga minamahal ay katapusan na po ng mundo dahil naranasan ko po mga minamahal na naglalakad na halos parang natatabo na po ako ng buhangin. Nandyan po na mainit na dumadapo sa aking katawan. Galing po ako ng trabaho, hallelujah. At hanggang sa pagdating ko ng bahay, andun po yung aking mga magulang. At pinag-evacuate po kami mga minamahal hanggang sa tunay nga po nag-evacuate po kami mga minamahal. Yung pong tulay na amin pong dinaanan mga minamahal, hallelujah.
sa pag-iingat kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa una, dalangin na ating parents in the Lord, hallelujah, na nakalaan po kami doon sa tulay mga minamahal hanggang hindi pa po kami nakakalayo mga minamahal. Yung tulay po bumagsak, hallelujah. Pinag-ingatan kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pinadaan po Praise the kami, mga Lord. minamahal. Hallelujah. Yun po ang aking tunay na pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinag-ingatan po niya kami nung panahon na yun mga minamahal. Dahil po talagang rumaragasa po yung lahar, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At lubos po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw na pag-ingat, paggabay po niya sa amin, sa aking mga anak, sa lahat ng mga biyaya, pagpapalang pinansyal, material, pisikal, higit sa lahat sa spiritual. At hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, paglula at ipagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Lena Perez. At tunay mga minamahal na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. At sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus lamang talagang ating matatagpuan ang kapayapaan. Amen. Dahil malinaw ang sinabi sa aklat ng Isaiah chapter 9 verse 6 na ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya ang Prince of Peace. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang nandyan mga minamahal ang kanyang pag-iingat sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang maraming na-encounter na talagang kapahamakan, disgrasya, karamdaman, ngunit buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Siya ay talagang pinag-ingatan maging sa kanyang beloved anak na talagang pinagaling din ng ating dakilang Diyos na yung kanyang karamdaman sa kidney mga minamahal. At alam natin mga minamahal na talagang sa parte ng ating katawan ay napakahalaga yung ating kidney. Amen. Dahil lahat ng ating kinakain mga minamahal, yung ang ating kidney, siya mga minamahal ang nagwo-work sa lahat ng protina na lahat ng ating kinakain at inihiwalay niya ang yung mga lason at protina. At yung protina, yun yung pumupunta sa ating dugo. Kaya napakahalaga na ating pag-ingatan ang ating kidney at upang ito ay ating iwasan natin ang mga pagkain ng mga maaalat na pagkain. Dahil pag na-damage ang ating kidney mga minamahal, dyan na mag-uumpisa talagang tataas na yung tinatawag na creatinine sa ating katawan. So, ibig sabihin, pag mataas na yung ating creatinine, hindi na nagwo-work ang ating kidney, kaya ang kinalabasan, tayo na ay dadalhin sa ospital at yung tinatawag na tayo ay idadialysis. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, atin munang ipagpag ang ating natutulog na diwa, inaantok na diwa, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Di ko man makita
walang sino man ahadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay manatiling gising ang ating diwa upang ating mapakinggan ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng ating mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat pong minamahal kong kapatid, ang magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko na ang pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa Ministeryo mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal nung ako po'y hindi pa nakakilala sa Ministeryo minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sakyan tricycle minamahal, nung ako po ay sumundo sa banal na gawain minamahal sa aking mga asawa, andyan na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon na yun minamahal, na paghinto ko po yan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal, sabi po niya, andyan minamahal na sa aking likuran minamahal na sabi po ay dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala Hallelujah. pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo po ay alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain ng pangyari minamahal. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Na buwan po ng Disyembre noon minamahal. Andyan minamahal ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, andyan na ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise na the wala Lord. pong Amen. anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya't andyan minamahal na pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon
sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga minamahal. Siya ang patuloy na nag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Na sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang pinagtangkaan na talagang kunin yung kanyang sasakyan, ngunit nandyan ang paggabay, pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Amen. Na alam natin na may pangako ang ating dakilang Diyos na lahat ng ating mga lakad, saan man tayo pupunta, ang ating dakilang Diyos ay talagang nandyan na. Nauna na yung mga anghel na siyang mag-iingat sa bawat isa sa atin. Amen. Yan ang maganda mga minamahal na talagang maganda na talagang patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil patuloy din tayo na pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Jemima Binitis. At sundan po siya ng ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Ako Praise the Lord. nagpapaabot po ng dobleng paggalang sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral nating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po datihan, sa ating pong beloved elders, workers, sa ating pong beloved ordained preachers, sa ating pong beloved Ate Vines, at sa ating pong mga beloved webcast viewers. Isa pong mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon na Kanya pong ipinaghalob sa akin, bagamat hindi po harapat-dapat, andyan na muli ko pong mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga kabutihan niya pong ginawa sa aking buhay. Andyan na aking pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Hesus sa pagkakataon po na ipinagkaloob niya na makauwi po ako dito at andyan na makadalo po sa ating pong banal na gawain dito po sa Dakomutan San Carlos. Andyan ang kagalakan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pag-iingat niya po sa akin. Talagang kahit saan man po tayo pumunta, dyan ang pag-iingat lagi ng mahal na Panginoon Hesus sa aking pong pamamalagi sa dako po ng Maynila. Talagang hindi ko po naramdaman na ako po'y pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Andyan po mga minamahal na kung maalala ko po nung last week po, mga minamahal na Sunday po, andyan na sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Hesus, nakadalo po ako sa dako po ng Amoranto and sakto po nun na sobrang tirik na tirik po yung araw, mga minamahal. Andyan na sobrang init po at hindi ko po inaasahan po na nung salam na po, mga minamahal, andyan na bigla po parang
sabi ko parang kakaiba yung nararamdaman ko. Andyan na, bigla po ako nahihilo, mga minamahal. Andyan po na sa oras po na yun, talagang hindi ko po alam kung kanino po ako hihingi ng tulong dahil wala po akong kasama po doon, mga minamahal. Ngunit andyan na pinaisip ng mahal na Panginoon na tumawag lamang po sa Kanya na sa oras po na kailangan po natin siya, andyan ng pagtulong ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, sa pagtataka ko po dahil sa pagkakaalam ko po, normally po pag may hilo ka is black na po yung makikita mo totally. Ngunit nung time na po yun, mga minamahal, yung paligid po ng pulpito dahil napapaligiran po yun ng mga damo. Andiyan na, nagtataka ako bakit yung paningin ko sobrang nagliliwanag po siya, mga minamahal, na pati po yung pulpito sobrang liwanag, talagang halos parang hindi ko na po siya maaninag hanggang sa nag-blur na po yung paningin ko. Andiyan na, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Umupo muna po ako nun, tsaka sumandal po ako. Andiyan na, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na ako pinanalangin, huminang kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andiyan po na maya-maya, andiyan na po yung kalakasan na ibinalik na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, praise the Labis Lord. ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang hindi po pinapasalamatan sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus, maalala ko din po, mga minamahal, nung nagpa-medical po ako, mga minamahal, bago po ako pumasok. Andiyan po na, akala ko po is okay na po, mga minamahal, dahil wala pa po ako natatanggap na text hanggang po nung malapit na po yung supposedly first day ko. Andiyan na nag-email po yung hospital po na pinag-medicalan ko. Sabi, bumalik daw po ako doon kasi daw po ulitin ko daw po yung urinalysis ko, mga minamahal. Andiyan na, nagtataka po ako bakit po ako pinapabalik. Andiyan po na nung tinanong ko po sila, sabi po nila may nakita daw po sa urine ko kaya kailangan daw po itong ulitin. Andiyan na, bilang tao, andiyan na ako po'y kinabahan na baka po may something po na mali. Andiyan, nung pag-uwi ko po, mga minamahal, andiyan na, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na, sakto po nun, mag-isa lamang po ako sa kwarto. Talagang tinake ko po yung opportunity na yun upang magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ibigay po yung buong tiwala sa mahal na Panginoon, na sa second take ko po nun sa urinalysis ko na sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, gawin mo pong clear yung medical ko. Talagang ikaw lamang may kapangyarihan na kayang gumawa ng mga bagay na yun. At gayon po, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, nung inulit ko po yung urinalysis ko, andyan na, nung tinanong ko na po yung HR po namin, sabi po niya, fit to work na daw po ako, clear na daw po yung medical ko. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan din po, mga minamahal, na lubos ko pong pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus na pinapayagan po nila ako kahit na hindi po ako bakunado, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, na totoo po na yung bakuna is hindi po yung kasiguraduhan na hindi na po talaga tayo tatablan po ng COVID. Dahil alam niyo po, mga minamahal, hindi po sa paninira or pagbababa po, mga minamahal, dahil po last week po, mga minamahal, dyan na nabalitaan ko na lamang po yung isa po sa HR po namin is na-confine daw po siya ng 1 week na COVID daw po siya, mga minamahal. At sa akin pong pagkakaalam, dahil kilala ko po yun, mga minamahal, is talagang bakunado na po siya. Andyan po na pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon Jesus na tayo pong mga anak po niya, na bagamat hindi po tayo bakunado, talagang hindi po tayo tinatablan ng mga ganyan. Kahit labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andiyan na, aking pong maalala kung paano po ipinakalap ng mahal na Panginoon Jesus sa akin ang trabahong ito, na magmula po nung last year po, nung intern pa lamang po ako, mga minamahal, na nung una is talagang sa lahat po nang ina-applyan ko po is wala po talagang tumatanggap po sa akin, mga minamahal. Andiyan na, nag-i-struggle na po ako dahil talagang
pasukan na po, ngunit hindi pa po nakakahanap ang inyong abang likod ng mapapasukan bilang intern, mga minamahal, na talagang sobrang requirement po yun para makagraduate po kami, mga minamahal. Alam niyo po, habang naghihintay po ako nang mapapasukan, nandiyan na dumalo po ako sa ating pong banal na gawain, talagang sa kahabagan ng mahal na Diyos. That time, nakakadalo po ako ng 3 times a week at Bible study, mga minamahal. Nandiyan na ipinapanalangin ko sa mahal na Panginoon na siya po ang magkahalob po sa akin ng mapapasukan ko po sa internship. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon Jesus, andyan po yung kasagutan ng mahal na Panginoon Jesus. Siya po yung naghalob na mapapasukan sa akin, kahit akin po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Hanggang po sa matapos ko po yung internship, mga minamahal. At after po nun talaga, hindi na po ako mag-expect na tatanggapin pa po nila ako. Dahil alam niyo po, mga minamahal, first week pa lamang po nung March po, kung di po ako nagkakamali, March po yata yun, mga minamahal. First week pa lamang po yun, mga minamahal. Lahat po nung mga kasama ko po sa internship is natawagan na po sila, mga minamahal, na ino-offer na po sila ng trabaho. Ngunit yung abang likod talaga hindi po ako natawagan, mga minamahal. Kahit sabi ko, siguro mahal na pa yun, Jesus, hindi mo po kalooban. Nandiyan na, sabi ko sa mahal na pa yun, Jesus, mahal na pa yun, alam ko ikaw magkakaloob ng trabaho sa akin. Alam niyo po, mga minamahal, nung hindi ko po inaasahan, nung month po ng May, dahil po andyan na nagdaos po tayo ng anniversary sa dako po ng Kulyon, at sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nandiyan na isa po sa kinahabagan ng mahal na Panginoon na makapunta po doon. Alam niyo po ang pagpapala ng mahal na Panginoon Jesus, before pa po kami makabiyahe po sa dako po ng Kulyon, andyan na nag-reach out na po sa akin yung sir po namin na pinasukan po namin ng internship. Andiyan na nag-o-offer po siya ng trabaho. Andiyan na pinapasalamatan ko po yun ng lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andiyan po ang pagpapala ng mahal na Panginoon na bagamat hindi pa man po talagang officially graduate that time, andiyan na po yung trabaho na naghihintay, pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang hindi ko pa din, andyan na lubos ko po pinapasalamatan na lahat ng pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa pagpo-provide po na aking po pang araw-araw po na pangangailangan. Talagang hindi po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus. Patuloy niya pong pinag-iingatan ng aking buong pamilya. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit bilang karagdagan po, nais po naming alayan ng papuring awitin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sa aking
natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, praise the Lord. Oh, mapagmahal
Amen. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuot sa papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, dito sa awit 147, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa Diyos, sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Lakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal, sa bawat lakad po natin, sa bawat kahilingan po natin sa mahal na Panginoon, maghintay po tayo. Sa tamang panahon po, ibibigay ng mahal na Panginoon yan. Kapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi niya tayo pabayaan mga minamahal. Yung ating kaliligaya mga minamahal, ay ibibigay niya mga minamahal upang tayo mga minamahal ay mga galak sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa awit 37, 5, sinasabi po dito mga minamahal, ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, tumiwala ka rin naman sa Kanya at Kanyang papangyarihin mga minamahal. Commit thy ways and trust Him, and it will bring it to pass. Yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan, saan tayo pumaroon, anumang kailangan natin commit sa ating pinakamamahal. At magtiwala din naman tayo, trust Him, and it will bring it to pass. Pangyayarihin niya po ito mga minamahal. Kaya yung anxiety natin mga minamahal tungkol sa mga bagay, alisin po natin sa puso't isipan natin, magtiwala po tayo mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kapag walang ginagawa ang ating pinakamamahal sa atin, mga minamahal, kundi yung ikagalak po natin mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, mga pagpapala, pag-iingat, gabay at patnubay, nariyan po sa ating mga mahal sa buhay, yung mga pangailangan po natin sa araw-araw, mga minamahal. Siya din po lahat ang nagkakaloob niya. Walang bagay na tinatanggap po natin, mga minamahal, na hindi nagmumula sa Kanya. Walang bagay, mga minamahal, sa bawat lakad natin na hindi niya po pagkakaloob at hindi niya tayo iiwanan, mga minamahal. Pangako niya, mga minamahal, hindi lamang isang anghel ang magbabantay sa atin, kundi ang mga anghel ay nakapalibot po sa atin, mga minamahal. Yung mga COVID-19 yan, ang sabi po ng banal na kasulatan, hindi lalapit sa atin ang mga salot na yan. Maliban lamang kung kalooban niya na tayo magpatutuo, mga minaman, alang-alang po doon sa mga hindi mananampalataya upang malaman po nila na may nagpapagaling na Diyos, mga minamahal. May Diyos na gumagawa ng himala, mga minamahal, upang yung mga walang pananampalataya ay magkaroon silang pananampalataya at lumapit po dito sa gawain natin kung saan nila napakinggan, mga minamahal, yung mga himala, kabutihan ng mahal na Panginoon. Alakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po patuloy, mga minamahal, malaya po akong bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, si Kristo po lamang. Doble paggalang respeto sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Ganon din po sa kanilang mga apo, mga anak, mga apo, mga minamahal. Magandang umaga na rin po sa kanila, mga minamahal. Sa lahat ng ating minamahal na manggagawa ng asyo, papagal ng ating mga kaligtasan sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak na kanya pong katuwang, mga minamahal na nangangalag, papagal ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po nakasama natin, magandang umaga po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya. Ganoon din po sa mga baguhan kung mayroon po mga minamahal sa ating mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube, mga minamahal, ang magandang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Sundan po siya ng ating beloved sister Adelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Amen. First of all po, ang pinamangataas na pagpupuri, pagluluwati, pagtakilay sa ating pinakamamahal, Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord.
dobling paggalang pagbati sa ating minamahal ni ginagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga di malilitang mga aral at turo ng ating bilang Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa mga buong Almeida family, beloved elders, beloved pastoral workers at sa rin pong minamahal na kapatiran. Ako po ay napapapo ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakamapamahal sa Panginoon. Nandiyan po na ako'y nabigyan muli ng pagkakataon na ipayag ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal Panginoon. Way back March 21, ako'y nakaranas ng trangkaso. 10 days, wala pong kain dahil wala pong panlasa. Nandiyan po na nangihilo, nangihina. Nandiyan po na ako'y na-decision na magpilot po sa mangingilot kung may pilay ba o wala ang aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal niya po na may pilay po yung aking likod. Minamahal, wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lagnat ni minamahal niya po na sabi ko sa sarili ko bakit ko ito naranasan dahil gusto ng pinakalang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalo niya po na ayun po minamahal. April 4, 2021, supper po yan. Ako'y nagsisisi, napupuri sa ating pinakalpang Jesus. Nandiyan po na after preaching in Leans, yan po na yung aking trangkaso na 10 days, tampong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Jesus. Yung aking pilay po sa aking silikod ay tanding pong pinagaling ng pinakamahal pang Jesus. Kaya lubos-lubos kayang pinapasalamatan sa ating pinakamahal pang Jesus sa ginawang kagalingan, pagkabay at pangingap po sa akin. Ako'y napupuri na papasalamat sa ating pinakamahal pang Jesus dahil sa paprovide ng pangangailangan araw-araw sa at paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kayang pinapasalamatan sa ating pinakalpang Jesus sa yan po na hindi kami pinapabayaan at ganun din po sa aking pag-aaral. Kaya pagamat di mo po karapat-dapat, nunin ako'y patuloy na kinabagan bilang mahawis sa kanyang banal orasan. Kaya ang ganito ang po ang lanang kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal Panginoon po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, beloved Brother Giancarlo Rosario, sa buhay na patutuo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nariyan po mga minamahal yung kapatid natin. Nagkaroon po siya ng karamdaman, mga minamahal na pilay, tsaka nagkaroon po rin siya ng karamdaman na lagnat na inabot po ng 10 araw, mga minamahal. Ayon sa minagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon, magtiis lang po tayo kung ilang araw po yung mga pagsubok sa atin, yung mga paalala, mga minamahal. But ang sa bandang huli din mga minamahal, makakantan po natin ang kagalingan. Dahil yan po yung pangako na mahal na Panginoon bilang paalala o yung paalala o hindi man ito sinusubukan yung pananampalataya natin mga minamahal. Kung tayo pinapaalala yun po yung nakalagay sa banal na kasulatan sapagkat tayo anak nga po na mahal na Panginoon. Hindi po pwede na hindi tayo palalanan na mahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi po tayo pinalalaan, questionably po, mga minamahal, kung tayo anak ng Diyos o hindi o kaya itinakwil na po tayo, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo na pinalalanan, mga minamahal. Andun po yung kagalingan ng kanyang karamdaman, dumating yung panahon na andun po yung kabaga na mahal na Panginoon, na siya po yung pinagaling na mahal na Panginoon, maging yung kanyang pilay, mga minamahal. Kung tutusin, mga minamahal, wala naman po imposible sa mahal na Panginoon, kahit yung pilay mo, mga minamahal. Hindi mo ipahirot yan, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon po, mag-aayos niyan, mga minamahal. Marami pong patutuong ganyan, mga minamahal. Hindi nila pinapahilot, mga minamahal, ngunit ibinabalik ng mahal na Panginoon. Yung pilay, mga minamahal. Sabi nga po ng banal na kasulatan, ang ating mga buto, mga minamahal, ay iningatan ng mahal na Panginoon at wala po, mga minamahal, na nababali o nasisira. Ganyan po yung pangako na mahal na Panginoon. Kaya marami po na disgrasya sa atin na babangga o iniingatan na mahal na Panginoon yung mga buto po natin. Nasa banal na kasulatan po yan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Lahat na nakatala sa banal na kasulatan, mga minamahal, hindi pwede na hindi mangyari na hindi gawain ang mahal na Panginoon sapagkat sinalita ng bibig ng Diyos, mga minamahal. Salamat po tayo. Dito po, mga minamahal, may panawagan lang po ang ating pinakamamahal na Panginoon
sa inyong mga kabataan, mga minamahal. Dito po sa unang 1:2 po, mga minamahal sa 14, ganito po ang pagkakasabi, kayong aking sinulatan mga ama, sapagkat inyong nakikilala yaong buhat pa ng pasimula ay siya na. Kayo aking sinulatan mga binata, sapagkat kayo'y malalakas at ang salita ng Diyos ay nananaan sa inyo at inyong dinaig ang masama. Kaya po sinulat dito mga minamahal ito, mga minamahal sa kabataan, sapagkat kayo nga po mga minamahal ng pag-asa itong darating na panahon mga minamahal, sapagkat kami mga minamahal katulad po ni Moises mga minamahal. Si Moises mga minamahal, hindi po nagbago yung kanyang paningin, hindi lumabo yung kanyang paningin, yung kanyang lakas mo. Sinalita na mahal na Panginoon sa kanya, Moises, sabi niya, magpahinga ka na, matanda ka na. Bigla na wala po yung lakas niya mga minamahal at siya kinuha ng mahal na Panginoon. Ang sumunod po mga kabataan, katulad ng Iswi, kayo po yung mga nakasulat po dito ng binata na tinatawagan ng mahal na Panginoon. Magpakainit po kayo, mga minamahal. Kayo po ang pinagpala ng mahal na Panginoon. Nagpapahingalay sa inyo ang banal na Espiritu at ng kapangyarihan ng Diyos sa inyo ay mananahan hanggang sa malapit na pagbabalik na mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Abilina Rosario po, mga minamahal. Aking tundan po siya ng ating beloved brother John Kenneth Rosuelio. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po. Amen. Praise the Lord. Lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal na at ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeida. Ganon din po sa mga dinalilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, kapatiran dati, baguhan. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maipahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Bago kami makakilala sa congregation na ito, ay may pananakit po ng aking ulo. Halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Pag yan ay sinusumpong, talagang napakasakit. Maghapon po yan. Ngunit nung na-switch ko po yung television namin, ay nilipat-lipat ko po yan. Tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko pa yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hinanap po namin dyan, natagpan po namin dyan sa Lukban. Nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, hallelujah, napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, nung maliit pa yung aking mahal na mga anak, sunod-sunod po silang nagkakasakit. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Will de Estrada Almeida, yung sakitin po nila ay pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Thank you so much. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mula noon hanggang sa mga oras na ito, talagang yung karamdaman kong sakitin ng ulo, halila patuloy ng pagdalo ay talagang hindi na po sinusumpong. Lubusan po akong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung aking mahal na anak talagang nag-encounter po sila sa disgrasya. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang hindi po sila dumadalo
ako lamang po sa patuloy ng pagdalo ay iningatan po siya ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Tumilapon na lamang po ang aking mahal na anak. Talagang ni bukol gasgas ay wala po siyang natamo. Maraming salamat sa Amen. pinakamamahal Praise the na Panginoong Hesus. Dahil, hallelujah, praise the Lord, buhay ang mahal na Panginoong Hesus sa ministeryong ito. Hallelujah. Napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid. Sa pinagpalang buhay na patuto, ating beloved sister Adelina Rosario. Ganyan po mga minamahal. Hindi na po bumalik yung karamdaman niya. Bakit po mga minamahal? Itong ating kapatid, talaga po naging magpagbantay po siya mga minamahal sa kanyang pagdalo mga minamahal. Totoo po yan, pag yung karamdaman po natin mga minamahal na hindi mapagaling ng doktor mga minamahal, ang para hindi po babalik sa atin mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, napakainit po sila mga minamahal sa pagdalo. Nabantayan ko po yan mga minamahal. 3 bis po sila dumadalo. Ayun sa kanyang patuto, mga minamahal, hindi na po bumalik, mga minamahal, yung kanyang karamdaman. Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, kung tayo po, mga minamahal, ay tatalikod, mga minamahal, mas higit na grabe yung mangyayari sa atin, yung karamdaman natin, mga minamahal, hindi lang 1, 2, 3, 4, mga minamahal na may tutubo, magkakaanak po yung karamdaman na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kailangan po natin mga minamahal, huwag na po tayong magpatumpik-tumpik, magpakainit po tayo mga minamahal para yung lumalaganap sa salot ngayon sa panahon ngayon, mga minamahal, pangako na mahal na Panginoon, puprotektahan tayo mga minamahal. Sa kanyang anak mga minamahal, marami po sa atin nababangga ng mga jeep, ganon, o sa sasakyan mga minamahal na nagtimbuang-timbuang yung sasakyan, katulad yung mahal na kapatid natin. Kasi sinalita po ng mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Hindi pwede na sinalita ng mahal na Panginoon na hindi mangyayari. Dito po sa awit mga minamahal, nakalagay po dito sa 34:20, kanyang iniingatan ng lahat niyang buto, wala isa man sa mga yaon na nababali. He keep it all his bone, no one of them is broken. Sinalita kasi ng mahal na Panginoon yan. Mangyayari po kaya yung mga himala, nagpapatututi, mga nababangga, nagpapagpaglampo sila, yung mga bumper na yuyupi, yung iba, nagkabali-baliktad na yung sasakyan nila, walang nabali, walang nangyari sa kanila. Nagkaroon man sila ng galos, maliit lang, sapagkat sinalita po ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mangyayari pa. Huwag lang po tayo magkulang, mga minamahal. Kung mainit po tayo maglilingkod sa salita ng Diyos, ay magkakaroon po ng kapangyarihan na mangyari po sa atin, mga minamahal. Tumayo po tayo, mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit, mga minamahal po tayo, mga minamahal. Sa langit, napakaganda talaga.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po po yun. Hallelujah. Pupuri ka namin, Jesus. Praise the Lord. Patuloy natin gawin ang panalangin. Tayo po'y makapag-usap sa ating Diyos na sa Diyos na napakabuti. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pinupuri ka ng Panginoon. Sinasamba sa oras na ito. Hallelujah. Tanggapin mo ang papuri o win ng pangalaman. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sa pintuan ng iyong Patuloy natin ipagbilang natin taos puso. Pasalamat sa ating mga Panginoon na siyang karapat-dapat sa mabulit pagsama. Hallelujah. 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 At siya'y naghihintay. Sa pintuan ng iyong Maraming salamat. mayayain. Ang
Hallelujah! Hallelujah! ay naghihintay. Lalong siya sa pintuan ng iyong puso. Paghusayan ang oras at pagkakataon. Nais ika'y maghintay. Hallelujah, hallelujah. Tunay na pagkakulit natin para po yung mga minamahal. Hallelujah. Karapat dapat sa tutuwina na sa ipapurihan sa bahay. Tumaraan na natatapos ang bawat linggo na tayo patuloy. Nililinga. Ramdam natin ang pagmamahal ng mga Panginoon. Hallelujah. Siyang karapat dapat sa papurit pagsamba mo. Maraming salamat para Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah! Hallelujah, Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Thank you so much, Jesus! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palagpakan natin ang ating Diyos na buhay. Praise the Lord, amen. God bless pinapalapatong yung papuring awitin. Ito po, beloved adults, para lamang sa ating malapahinoon. Palagpakan po natin minsan pa ang ating Diyos na buhay. Amen. At yan pong awitin na yan sa mga minamahal na baguhan, bisita, mga Facebook and YouTube viewers. Napakapalad po ninyo sapagkat ang Diyos na may lalang ng langit at lupa ay patuloy na kumakatok sa inyong puso na talagang kayo po ay hinihintay ng malapahinoon sa inyong panumbalik at sapagkat alam ng Diyos na ang inyong paglapit sa Kanya ay kayo po magkakaroon ng kasaganan sa inyong buhay, gisala at kaligtasan, buhay na walang hanggan. Anuman ang hinahanap ninyo na mga pangailangan o kapayapaan sa puso at isipan sa mundong ito, sa Kanya nyo lamang po matatagpuan. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating pinakamalapahinoon sa muli sa paglangis sa mapupuring awitin na yan, minamahal. Amen. At tayo po minamahal ay patuloy magpakinabuhay at pinagpalang patotoo. Amen. Kung handa na po ating pong beloved brother John Kenneth Resuelio at naman pong ibinibigay sa kailang buong pagkakataon. Sundan sila ating pong beloved Sister Elena Pebinito. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na magpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsambat, pagpaparangali para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po ang aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Wildy Estrada Almeida, sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Linus Almeida, at sa kanila pong beloved children. Hallelujah. At yun po ako pinapabot ng pagbati sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. Sa kanila pong beloved daughter. Hallelujah. Sa mga preachers, workers po. Hallelujah. At hallelujah, sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, hallelujah. Ako po yung nagpapabot ng magandang araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa pagpapala pong muli ito na pinagkalpo niya sa akin. Hallelujah pong magpahayag, hallelujah, mga kabutihang ginawa niya sa aking buhay, hallelujah. Sabagat ng mga minamahal, hallelujah, sa hindi pa po nakakapakinig ng aking patotoo, hallelujah. Tunay na dati po nung bata po ako, sobrang sakitin ko po na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, hallelujah. At tunay nga po nung mga nakarang buwan nga lang po ay nakapanood po ako ng halos same case ko po, hallelujah, na may ang tawag po at sa kondisyon na yun, hallelujah, hindi po nagkakamali ay pigeon-like breast po kasi nasabi ko pong ganun kasi
nung bata po ako, kapag kinakapa po nung tito ko yung aking dibdib, palagi po niya sinasabi na parang manok daw po yung dibdib ko. So nung napanood ko po yung patotoo po ng beloved brother na po yun, hallelujah. Sinabi po niya, same po kami ganun din po yung condition niya nung bata siya. And sinabi niya po, nung nagpa-check up daw po siya, yun po yung nagkukos, hallelujah, na upang, yun din po yung nagkukos na, hallelujah, na nung pagiging sakitin din niya po. Kaya, hallelujah, nung bata po ko talagang, wala pa po akong alam sa mga prayer, ganun. Hallelujah, ngunit sa patuloy na kahabagan natin pinakamamalapin sa patuloy, hallelujah, na pagsama sa akin ng aking beloved lola dito sa banal na gawain through the first prayer po ng ating beloved honorable pastor. Hallelujah, yung pagiging sakitin ko po, hallelujah, inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, yung breast ko po talagang ginawang normal po ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, sa hallelujah, sa pagpapalang, hallelujah, pinagkaloob niyo po sa amin, hallelujah, sabagat ang aking beloved father po ay sobrang halimang usig sa amin, hallelujah, na bago po kami makarating dito sa banal na gawain, bago po kami makadalo, hallelujah, tunay nandyan sarit-saring, hallelujah, mga mura ang ibinabato sa amin ng aming beloved father, ngunit kami lang may nanampalataya, nagpatuloy, hallelujah, na walang matigas na puso, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay nga po sa unang dalangin ng ating ginagalang at minamahal ng beloved pastor, hallelujah. Ngayon po, ang aking beloved father, sila po mag-offer minsan, hallelujah, at maghahatid dito sa amin sa banal na gawain upang mapupurihan namin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kay lubos ko pong pinapasalamatan niya sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At ako rin pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na pag-iingat, hallelujah, sa buong sambayan namin sa aking beloved kuya, hallelujah, sa pagdadrive niya araw-araw, hallelujah, sa aking beloved mother, beloved father po na patuloy na binibigyan ng kalakasan sa araw-araw at sa provide po ng mga pangailangan namin sa araw-araw. Tunay na hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy, hallelujah, na kinakabagan sa araw-araw. At ako rin po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na kabagan na pinagkakalo niya po sa akin, bagamat hindi man karapat dapat, hallelujah, na patuloy niya pong kinakabagan na magamit sa kanyang banal na basan bilang isang mga awit, kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay para sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, in praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. God bless sa pinapalang patuloy natin po, beloved brother John Kenneth Resuelio. Tunay nga po mga minamahal ang ating Diyos sa pinaglingkuran sa meresyon ito ay Diyos na mapagpala sa lahat ng bagay, higit sa lahat spiritually po, sapagkat ayon nga sa Biblia, ang kapayapaan ng ating puso't isipan ang siyang napakahalaga sa namakamtan ng tao habang nabubuhay sa mundo ito, dahil alam po natin na kaliwat kanan po ay nariyan ang pangailangan, ang problema, ang pagsubok sa buhay. Hindi po yan kailan mawawala, subalit kahit na nariyan po tayo at napalilibutan ng ganyang mga kalagayan po, mga minamahal, kapag meron tayong Diyos na pinaglilingkuran, nananatili sa ating puso ang kapayapaan, maaliwalas ang ating isip, bagamat kahit paman, alam natin na meron tayong dapat solusyonan, may mga dapat na kumbaga karamdaman na malunasan, mga pagsubok na dapat mapaglampasan, subalit panatag ating puso dahil tayo ay sumasampalataya na makapangyarihan buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo ito. At yan ang patutuon ng ating mga kapatid, ang patuloy na pag-provide ng Malapaynoon sa kanilang pangailangan, ang kabutihan ng Malapaynoon na ating mga kapatid po ay talagang nakapagtapos rin po mga minamahal at talagang nariyan ang kabutihan ng Malapaynoon. Maraming kaparaanan ng Malapaynoon, maraming mga tao ang pwedeng gamitin ng Malapaynoon upang dumating po sa atin ang mga pagpapala, ang katugunan ng ating mga dalangin. Kaya salamat sa ating Malapaynoon. Ang tanging lang pong natin gawin ay sa kanyang kabagan, magpatuloy lamang po tayo sa ating paglingkod sa Malapaynoon. Amen? At kung handa na po, ating po bilang Sister Elena Pibinito, atin naman pong ibinibigay sa kanila ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan kung paano rin silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sundan sila ng ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Ako din po nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildis Rada Almeda. At ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, Datihan Manubaguhan,
Isang mapagpalang umaga na po sa inyong lahat. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Diyan po mga minamahal, sariwain ko lamang po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Diyan po mga minamahal, nung taong pong 2019 po mga minamahal, andyan po yung first time ko pong pagbubuntis mga minamahal, first pregnancy ko po mga minamahal. Andyan po yung pagsubok na dumako po sa aming buhay mga minamahal. Sa taong yan mga minamahal, andyan po na kakatapos lang po namin kasal ang aking beloved husband po mga minamahal. At napag-isipan po namin mag-work po sa dako po ng Bulacan mga minamahal. Andyan po mga minamahal, nung nagpunta na po kami sa dako ng Bulacan mga minamahal, andyan po na nag-work po ako bilang lady guard po mga minamahal. Ang husband ko din po mga minamahal, doon din po sa pinagtatrabahan ko pong sa SM Tungko mga minamahal. Andyan po na sa Dikis po siya mga minamahal. Nung medyo katagalan din po mga minamahal, ilang buwan na din po yung lumipas sa mga minamahal. Andyan po mga minamahal, andyan po na nabuntis po ako mga minamahal. Andyan po yung, nung nabuntis na po ako mga minamahal, andyan po na, sa unang buwan pa lamang ng pagbubuntis ko mga minamahal, andyan na po yung selan ko po sa pagbubuntis dahil every time na kumakain po ako mga minamahal, excuse me po sa mga kumakain, andyan po talaga na sinusukat ko palagi yan mga minamahal. Lahat po ng kinakain ko mga minamahal, akin po yan sinusuka mga minamahal, hindi ko po talaga mapaloob mga minamahal dahil andyan po talaga na pag kumakain po ako ng kanin mga minamahal, dyan po talaga na hindi ko po talaga malunok mga minamahal. Ang tanging gusto ko lang kainin mga minamahal, dyan po yung prutas mga minamahal. Pero dyan po pag kanin na po yung kinakain ko mga minamahal, dyan na talagang akin po yan nilalabas mga minamahal. Nagpatuloy po mga minamahal yung ganyang sitwasyon ko mga minamahal hanggang sa pang-4 na buwan mga minamahal. At andyan po nung pang-4 na buwan ko na po mga minamahal dahil patuloy talaga mga minamahal na sa unang buwan hanggang sa pang-4 na buwan mga minamahal, ganun talaga, ganun po ako kaselan mga minamahal. At napag-decide po namin mga minamahal kong husband na papuntahin po yung mahal kong ina sa dako ng Bulacan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nung pumasyal po yung mahal kong ina mga minamahal, hindi po talaga namin na-expect na yung pagpunta po nila doon mga minamahal ay pag-uwi na din po namin mga minamahal dahil andyan po talaga na parang gumawa na din po ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon na makauwi na din po kami dito po sa dako ng San Carlos mga minamahal dahil andyan po nung sa sobrang selan ko po mga minamahal, napag-isipan ko na din po, nag-decide po kami mga minamahal na mag-resign na po sa pinagtatrabaho ko mga minamahal. At andyan po mga minamahal, sa hindi ko po inakala mga minamahal, lumipas po yung ilang araw mga minamahal after ko pong nag-resign. Andyan po nabigla na din pong nagsara po yung pinagtatrabaho ng asawa ko mga minamahal. At ina-assign na din po siya sa dako po ng Dagupan mga minamahal. Andyan po mga minamahal na biglang uwi din po kami mga minamahal. Andyan na sabi po ng mahal kong ina na umuwi na lang kayo sa San Carlos at magpatuloy na kayong dumalo mga minamahal dahil doon po sa dako ng Bulacan mga minamahal. Every Friday po mga minamahal, di po talaga kami nakakadalo mga minamahal dahil andyan po talaga na yung sa gawain po doon sa dako ng Bulacan mga minamahal, medyo malayo po mga minamahal at medyo liblib po siya mga minamahal. Kaya andyan na tuwing linggo lamang po mga minamahal, kung minsan hindi rin po kami nakakadalo mga minamahal. Kaya andyan po talaga na nung nakawid na po kami dito sa dako ng San Carlos mga minamahal, andyan po talaga na nung nakawid na po kami dito mga minamahal, 5 months ko po mga minamahal, andyan po mga minamahal, dumating po yung isang araw na andyan po talaga na nakaramdam na po ako ng kakaiba sa aking tiyan mga minamahal. Andyan po yung pananakit ng tiyan ko mga minamahal na hindi ko po talaga maintindihan mga minamahal, hindi ko po talaga maipaliwanag. Andyan po talaga na nagpatuloy lamang po yun mga minamahal yung
pananakit ng tiyan ko, mga minamahal. First day po noon, mga minamahal, sinabi ko po sa mahal kong ina na magpa-check up po dyan po andyan po na nagpa-check up po kami dyan lang po sa center, mga minamahal, sa bayan. At andyan nung check up po ko ng doktor, mga minamahal, ang sabi lang po ng doktor kung baka nalilipasan lang daw po ako ng gutom, mga minamahal. Pero andyan na sabi ko, mga minamahal, na on time po akong kumain. Sabi ko, Dok, andyan na hindi ko naman po pinababayaan yung oras ko, mga minamahal, sa pagkain. Sabi ko, pero ang sabi ng doktor, dyan na, restahan na lang kita ng gamot mo para mawala yung sakit ng tiyan mo, sabi niya, mga minamahal. Nung nirestahan po ako, mga minamahal, dyan po na hindi ko po yan binili, mga minamahal. Umuwi na lang po kami ng mahal kong ina, mga minamahal. Dyan po, mga minamahal, lumipas po yung ilang oras. Dyan po talaga na nag-spotting na po ako, mga minamahal. At dyan po talaga na sobrang kaba ko noon, mga minamahal, dahil sa first time kong magbuntis, mga minamahal, talagang dyan na sobrang hirap po para sa akin, mga minamahal, na dyan po na mag-spotting, mga minamahal. At ang sabi po ng mahal kong ina, hanggat hindi ka nakakaramdam ng pananakit mo sa balakang, dyan na ang sabi po nila sa akin ay hindi pa delikado, sabi po ng mahal kong ina. Pero andyan po, mga minamahal, pumunta po kami sa Bulingit Hospital po, mga minamahal. At nung pagkatingin po sa akin nung nurse, mga minamahal, nung tinignan po yung baby ko, mga minamahal, pinakinggan po nila yung heartbeat niya, mga minamahal. Andyan po daw na hindi po nila mahanap po yung heartbeat ng baby ko. At ang nirekomenda po sa akin ng nurse, mga minamahal, ay magpa-ultrasound. Kinabukasan, mga minamahal, balik daw po ako doon sa dako na ang Bulingit, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung pagka-uwi po namin ng mahal kong ina, mga minamahal, ilang oras din po, mga minamahal, andyan na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi ko na po makayanan po yung sakit, mga minamahal. Kaya andyan nung pagkahintay po namin sa mahal kong kuya, mga minamahal, dahil siya lamang po yung may tricycle, mga minamahal. Andyan nung pagkadating niya, mga minamahal, agad po kaming sinugod sa hospital, mga minamahal. At ang sabi po ng nurse sa akin, bakit andito ka na agad? Sabi po ng nurse, mga minamahal, pinapabalik kita bukas pa, sabi niya, mga minamahal. Pero andyan na sabi ko, mga minamahal, na sumasakit na po yung balakang ko. Sabi ko, andyan na hindi ko na makaya yung sakit, sakit, sabi ko sa nurse, mga minamahal. Ang sabi niya lang po sa akin ay, mahiga ka dyan, i-IE kita, sabi po ng nurse sa akin, mga minamahal. Nung pagkatingin po nila sa akin, mga minamahal, at andyan po na, ang sabi po ng nurse sa akin, mga anak na daw po ako, mga minamahal. Kaya nung sabi po nilang mga anak na ako, mga minamahal, andyan po talaga na napaiyak na lamang po ako, mga minamahal, dahil yung tsura po ng nurse, mga minamahal, talagang umiiling po siya, mga minamahal. At inintay lamang po nila yung doktor na papanak sa akin, mga minamahal. Nung pagkatingin po sa akin ng doktor, mga minamahal, ang sabi lang po ng doktor sa akin, nandyan na 3 araw na daw po nabubulok po yung baby ko po, mga minamahal. Dyan na kailangan daw po ng mailabas yun, mga minamahal, dahil talagang baka malason daw po ako, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, pagkasabi po nila sa akin, andyan po talaga na umiyak po ako, mga minamahal. Andyan po talaga na nagsisiyak po ako sa pinakamamahal na Jesus, dahil andyan po, mga minamahal, bilang isang ina, mga minamahal, sobrang hirap po mawala ng isang baby, mga minamahal. Andyan po nung sabi po nila sa akin, mga minamahal, na kailangan na pong maalis yun, mga minamahal. Andyan po nung nag-pray po ako, mga minamahal, at nung umihi po ako, mga minamahal, sabay labas ng baby na po yan, mga minamahal. Andyan po talaga na hindi na po ako nahirapan ilabas yan, mga minamahal. Andyan po talaga na sumabay na po yan sa ihi ko, pagkaihi ko, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat andyan po na nawalan po kami ng baby, mga minamahal, pero andyan po yung pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Jesus sa atin, mga minamahal. Dahil andyan po na, akalain niyo po, mga minamahal, 3 araw na daw
pong nabubulok po yung baby ko, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, nung naramdaman ko po yun, mga minamahal, sa second day po nung nakaramdam po ako ng ganong pananakit, mga minamahal, naramdaman ko na po talaga na wala na pong heartbeat yung baby ko, mga minamahal. At sabi ko sa mahal kong asawa, sabi ko, Daddy, sabi ko, hindi ko na maramdaman yung heartbeat ng baby natin. Sabi ko, mga minamahal. At ang sabi niya po sa akin, huwag mo sabihin niya, hindi ka doktor. Sabi niya sa akin, mga minamahal. Pero andyan po pala, mga minamahal, talagang andyan na po pala yung nalalason na po ako, mga minamahal, dahil grabing sakit po talaga, mga minamahal, yung nararamdaman kong pananakit ng tiyan, mga minamahal. Kaya dyan po talaga dyan po yung pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. After ko pong mailabas po yung mga minamahal, agad-agad din po akong niraspa, mga minamahal. At dyan po na sabi po ng mga loved ones ko po, mga minamahal, na huwag ka nang maulungkot. Nandiyan na bilang isang tao, mga minamahal, hindi mo talaga maiiwasang maiyak, mga minamahal, magmukmuk, mga minamahal. Pero andyan po talaga nanalig po sa akin, nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ang sabi po ng mga loved ones ko po, mga minamahal, na madali na daw po akong mabubuntis dahil naraspa po ako, mga minamahal. Pero andyan po talaga na nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po, mga minamahal, lumipas din po yung ilang buwan, mga minamahal. Andyan po na nabuntis po ulit ako, mga minamahal. Andyan po na pasasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yan. Pero andyan po talaga, mga minamahal, na sa second baby ko po na yan, mga minamahal, sa pangalawang pagbubuntis ko po, mga minamahal, hindi man po ako maselan sa pagkain, mga minamahal, pero andyan po, mga minamahal, sa unang buwan, mga minamahal, hanggang sa pang-apat na buwan din po, mga minamahal. Andyan po talaga na every time na umihi po ako, mga minamahal, andyan po na sinasabayan po yan ng dugo, mga minamahal, na andyan po na diyan na po yung takot ko po, mga minamahal, bilang isang tao, mga minamahal. Hindi ko po maiwasang mangamba, mga minamahal. Baka mawala po sa akin yung baby ko, mga minamahal. Pero andyan po na, sabi po ng mahal kong ina, magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, magsisi ka sa mga kasalanan mo. Sabi po ng mahal kong ina, andyan po na dumalo ka 3 beses sa 3 beses, mga minamahal. Andyan na sa unang buwan, mga minamahal, andyan na nagpatuloy po yun hanggang sa pang-4 na buwan. Patuloy po na nalalabasan po ako ng dugo, mga minamahal. Sobrang dami po, mga minamahal, kaya hindi ko po akalain na andyan na baka nasa isip ko po, mga minamahal, na baka makunan po ulit ako. Pero andyan po talaga na ang sabi po ng mahal kong ina, na manalig ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, dumating po yung 5 months ko po, mga minamahal. Andyan po na, nung sinabi po pala ng mahal ko ina na magpuri ka, magpuri at magsisi ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sabi po ng mahal kong ina, andyan po na, yan po yung ginawa ko, mga minamahal, umagagabi, nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagsisi sa mga nagawa ko kasalanan, mga minamahal. Andyan po nung dumating po yung 5 months ko po, mga minamahal. Sabi din po ng doktor sa akin, mga minamahal, nung 4 months ko po pala dyan na may namuong dugo na daw po sa tabi po ng sinapupunan ko po, mga minamahal. Medyo malaki na din daw po yung namuong dugo, mga minamahal. At ang sabi po ng doktor sa akin, mga minamahal, sabi po, kinausap niya po ako, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor sa akin, tatapatin na kita, sabi niya, 50-50 ulit na ano yung baby mo, baka makunan ka, sabi po niya. Sabi po ng doktor sa akin, nandiyan po talaga na umiyak na lamang po ako, mga minamahal. Nandiyan talaga na, hindi ko po talaga mapigilang umiyak noon, mga minamahal. Pagkasabi po sa akin ng doktor, mga minamahal, dahil nandiyan na nawalan na po ako ng isang baby, mga minamahal. Kaya nung kinausap ko po yung mahal kong ina, mga minamahal, nandiyan talaga na
iniyak mo na lamang po mga minamahal dahil sobrang sakit po talaga sa akin malaman na ganun po mga minamahal na baka mawalan na naman po ako ng baby mga minamahal. Pero andyan na magtiwala ka sa ating pinakamamahal na Jesus, magpuri ka, sabi po ng Amen. mahal kong ina mga minamahal. Andyan mga minamahal, nung 5 months ko po, andyan po na before po akong pumunta sa OB ko mga minamahal, andyan na nanalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus. Andyan po na nag-name ko po mga minamahal na wala na din po yung namumuong dugo mga minamahal. Nagdala na din po ako ng Bible mga minamahal bago pumunta sa check-up ko po mga minamahal. At nung pagdating ko po doon mga minamahal, andyan po na tinitignan po nila ako dahil andyan po talaga na kitang-kita po nila na may dala po akong Biblia mga minamahal. At andyan po talaga na langit po talaga ako. Nung ako na po yung i-check up mga minamahal, wala na po akong ibang tinanong mga minamahal kung kamusta na po yung baby ko mga minamahal. At ang sabi po ng doktor sa akin mga minamahal, wala na daw po yung namumuong dugo mga minamahal. Kaya dyan po talaga na grabe po salamat ko sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Amen. At andyan po mga minamahal after nung check-up ko po na yan mga minamahal, ilang araw din po yung lumipas sa mga minamahal. Unti-unti na din po huminto po yung pagdurugo ko mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sabi po ng doktor sa akin nung lumipas po yung ilang buwan mga minamahal, andyan po talaga na okay na daw po yung baby ko mga minamahal. Diyan po na wala na daw problema mga minamahal hanggang sa dumating po yung 9 months ko po mga minamahal hanggang sa may panganak ko po yan na normal mga minamahal na walang kapansanan po yung baby ko po mga minamahal. Kaya grabe pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus dahil hindi lang po isang pinagkaloob niya pinagkaloob na baby po sa akin. Nandiyan po na napagkalooban po kami ng pangalawa po mga minamahalan. Kaya 2 baby po mga minamahal. Nandiyan po talaga na pasalamat ko sa ating pinakamamahal na dyan po na talaga na sinilang ko po yung normal na 2 mga minamahal. Kaya salamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil andyan po mga minamahal, last week lamang po mga minamahal. Andyan po na kami lamang po ng mahal kong baby na 2 mga minamahal sa aming bahay, mga minamahal. Habang naghugas po ako ng pinggan mga minamahal, andyan po talaga na hindi ko po namalaya na yung baby ko po mga minamahal, hawak niya po yung saksakan po ng electric fan mga minamahal. Yung electric fan po mga minamahal, nakasaksak po yan, nakasindi po yan mga minamahal. Parang hinihila-hila niya po yung saksakan mga minamahal. Diyan po, medyo mataas naman po yung saksakan mga minamahal, pero nahihila niya po yung wire mga minamahal. Pero andyan mga minamahal, bigla pong pumutok yan mga minamahal at andyan po talaga na pumutok po yung extension na pinagsasaksakan ng electric fan po namin mga minamahal at bigla pong pumutok at nasunog po mga minamahal. Andyan na grabing lakas po ng putok mga minamahal. Andyan na bigla ko na pong hinila po yung baby ko. Tas pinatay po yung saksakan namin doon mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa baby ko mga minamahal dahil Amen. Praise the Lord. andyan po talaga na malapit po sa kanya po yung pumutok po mga minamahal. Kaya grabe pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa baby ko po mga minamahal. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa beloved husband ko sa pagtrabaho niya po mga minamahal, sa pagbiyahe niya po. At nagpapasalamat din po ko sa pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa mama ko po mga minamahal, sa kalakasan binibigay niya po sa amin mga minamahal. Hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Elina Pibinito sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay
tuloy-tuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen? At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Brother June Sabangan, praise the Lord. Atin na pong ipinagkakalbang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang ng Pastor World Estrada Almeida. At ganun din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating beloved Almeida family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan man o dutihan, ako'y bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli siya ng pagkakataon upang malalwati at madakil ang kanyang banal na pangalan. Nais ko rin pa salamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pamamagitan ng ministeryo na to na dati kong pinagtatawanan at hindi ako naniniwala, ay dito pa rin pala ako pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagbago sa aking buhay. Nung bago ko lang makilala itong gawain na to, sabi ko sa aking sarili na talagang nandyan na hindi ako naniniwala, lalong-lalo na sa mga patutuo nila. Sabi ko bakit napakalulubha yung mga kanilang mga binababanggit ng mga sakit. Ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon na walang gamot-gamot. Kaya sabi ko nung una talagang ganoon na lamang yung aking paniniwala. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi ko rin tinigilan itong gawin na ito hanggang sa sinundan ko na ng sinundan at nagpatuloy na akong nagpatuloy na magsamba. Talagang nandyan na ako'y hindi naglaon, talagang nandyan na nagpabautismo na rin ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon na nagsimula ang himala sa aking buhay, pagbabago sa aking buhay. Doon ko na nakamtan yung lahat ng pagpapala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Una talagang nandyan din na ako rin ay pinalahanan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa sakit na high blood po, napakataas po ng aking BP noon. Talagang halos umabot siya ng 200 na ang BP ko noon. Talagang nandyan na muntik na pa akong na mild stroke. Talagang yan din ay aking sinampalatayan na ako'y pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan na talaga ako ng aking pang-maintenance na panghabang buhay. Ngunit yun po ay pansamantala lamang nung talagang nandyan na magamat tinitik ko yung gamot na yun na aking maintenance. Ngunit yun po ay talagang hindi nag-stable ang aking BP. Talagang nandyan na sabi ko bakit ganito, habang pati yung doktor na nagbigay sa akin, nagtataka siya na bakit binigyan na kita ng gamot, ngunit bakit ganyan ang BP mo lagi, sabi niya sa akin. Hanggang sa papalit-palit na lang yung gamot na binibigay sa akin, hanggang sa napag-isip ko ang aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, siguro ito na yung pagkakataon na talagang manumbalik muli ako sa aking paglilingkod dahil binawasan ko po yung aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na abilin na ang ating beloved pastor na tayo'y
dumalo ng 3 beses. Yun po ay ginawa ko lang 1 beses. Ako po ay nag-Sunday Christian na lamang. Talagang yun ay hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya dumating sa akin yung paalala. Talagang bumalik ako sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung dati kong ginagawa, yun po'y binalik uli hanggang sa hindi nagtagal, naglaon, talagang nandyan na yung aking BPA talagang binalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan na pinagbabawalan din ako sa ganitong mga overnight dahil sabi ng doktor, hindi lang doktor yung nagsabi, kahit sa mga pamilya ko talagang pinagbawalan din ako dahil nga sa sakit na sakit na high blood. Ngunit nandyan na ako'y nampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon na yung sakit na yun ay aking nakamtan na talagang nandyan na pinilit ko, pinaglaban ko ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na lubusan niya na akong pinagaling. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa talagang nandyan din na ako'y nanghihina minsan sa aking pananampalataya, ngunit lagi kong hinihiling sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan na bigyan niya ako ng kalakasan ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa tuwing yun po ay nararamdaman ko yung ganung panghihina, nandyan na lagi kong sinasiisip ang ating beloved pastor na kapag tayo'y nanghihina sa ating paglilingkod, nandyan na tayo'y mag-ayuno na, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Muling balikan natin kung ano yung pagkukulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan na, binabalik muli ng ating kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa mahal na Panginoon, bagamat inuusig ako ng aking mga pamilya. Talagang nandyan na pinapatigil na ako sa ganitong pagdalo dahil nga sa pag hindi ka tumigil dyan, talagang nandyan na yung kahit isang 5 talagang walang ibibigay sa'yo. Bahala ka sa buhay mo kung anong mangyari sa'yo dyan. Ikaw na bahala. Ngunit yan ay lagi kong dinadalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na buksan ang kanilang mga pangunawa at talagang ganito na hindi na ako tumigil sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa unti-unti nilang nauunawaan, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na basahan. Di man karapat-dapat niyan ay nilarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa patutuo. Ayon sa patutuo ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. Yung kanyang high blood, mga minamahal, na pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan po ay bumalik, mga minamahal. Amen. Sa anong kadahilanan, mga minamahal? Sapagkat tumigil siya sa pagdalo ng 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Amen? Naging Sunday Christian na lamang po ang ating pong beloved kapatid. Kaya mga minamahal, sabi nga po, magiging malala, mga minamahal, ang kalagayan ng isang tao, mga minamahal. Amen? Kung hindi siya dadalo ng 3 beses, isang beses lamang po, mga minamahal. Amen? Yung karamdaman niya, yung karamdaman natin na pinagaling ng ating dakilang Diyos,
times 7 pa po, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin talagang mas malala po, mga minamahal. Amen? Kahit kung nais nating humaba yung ating buhay, mga minamahal. Amen? Ahaba ang ating buhay, mga minamahal, sapagkat ang maintenance natin, mga minamahal. Amen? Ay ang pagdalo sa banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sabi nating, beloved kapatid, binigyan siya ng maintenance, gamot ng kanyang doktor, mga minamahal. Amen? Balit na alala niya, mga minamahal, yung pagkukulang, ipinaalala po sa kanya ng ating dakilang Diyos na dapat 3 beses na laging ibinibilin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, mga minamahal. Amen? Na wag tayong a-absent, mga minamahal. Amen? Kung tayo umabsent, nariyan ang paalala, mga minamahal. Amen? Sapagkat mahal na mahal po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tayo pinapaalalahanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi nating beloved kapatid, nung siya po, mga minamahal, amen, ay dumalo na ng 3 beses, mga minamahal. Amen? Yung kanyang high blood, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya dapat natin itong maunawaan, mga minamahal. Amen? Kung nais nating humaba yung ating buhay, wag tayong a-absent. Lagi tayong dadalo. Amen? Sa banal na gawain na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo nasa katotohanan, mga minamahal. Amen? Hindi nga po tayo, sabi nga po, sumusuntok sa buwan, mga minamahal. Hindi tayo nagbabakasakali, mga minamahal. Amen? At sa ating paglilingkod, mga minamahal, nariyan talaga ang pag-uusig. Amen? Nariyan ang pag-uusig, unang-una ang ating mga mahal sa buhay. Amen? Subalit, sabi nga po, wag susuko, mga minamahal. Wag uurong, mga minamahal. Laging pasulong, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Kung ang Kristiyano pinag-uusig, umurong, tumalikod dahil sa pag-uusig, kawawa, mga minamahal. Hindi lang ang Kristiyanong itong tumalikod, maging ang kanyang mga mahal sa buhay. Amen? Sapagkat pinangako ng ating dakilang Diyos, isang Kristiyano, isang mananampalataya maglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, buong sambayanan ng Kristiyanong ito, ililigtas ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, kahit panghawakan po natin ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat yung oras, yung time na ibinigay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, sa panahon ng ating dakilang Diyos, amen, sa timetable, amen, mangyayari ang bagay na ito. Basta't maghintay lamang po tayo, mga minamahal, amen? Maghintay lamang po tayo sa pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Tayo po muna tumayo, mga minamahal, ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Tayo po ay magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds are in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again, and the blind eyes to see. Some say he was a good man who walked the earthly shore. Will I cry, Jesus, my Lord and my God? He is the Alpha
The Prince of Peace is here. We'll cry Jesus, my Lord and my God. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. That great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. That great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again. Praise Jesus. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, just praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong di pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay manatiling gising. Sikapin po natin, mga minamahal, na tayo po ay huwag talagang makatulog. Amen. Atin pong mapakinggan lahat ng mga pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay matutulog, ating tutulugan ito, mga minamahal. Amen. Sinasabi po lagi, mga minamahal, na para nang dinala natin yung ating tahanan dito po sa ating pananambahan, mga minamahal. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay talagang hindi rin po maiwasan talagang maidlip. Amen. Sapagkat sabi nga po, tayo po ay nag-overnight, mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, may oras ng pagtulog. Amen. May oras na pagtulog ibinigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Ito, ang araw na ito, mga minamahal. Amen. Bagamat gabi, sapagkat tayo nga po, mga minamahal, ay nag-overnight, tayo po magsikap, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo rin po ay pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo naantok, mga minamahal, tayo lamang po ay pumunta sa likuran. Amen? Ating ipagpag yung ating pong mga inaantok na diwa sa pamagitan ng pagtalon-talon, paglundag-lundag, mga minamahal. Amen? Kaya't kung tayo po, mga minamahal, ay hinabihan na ipalakpak yung ating mga kamay, tayo po talaga ay magpalakpak. Amen. Magsabi ng hallelujah, praise the Lord. Talagang magsabi po tayo ng malakas, mga minamahal. Amen. Upang yung inaantok nga po na diwa magising, mga minamahal. Amen. Sapagkat yan po ay gawa ng kaaway, yung mga naglalambitin dyan sa ating talukap, mga minamahal na mata. Amen. Gawa ng kaaway. Ayong gawa ng kaaway, amen. Ayaw tayong tumanggap ng pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Maya-maya, nag-awitan na po ang ating pong beloved choir sapagkat nga po, aantok-antok tayo, mga minamahal. Amen. Mahirap damhin ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patuto. Atin na po ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Johnny Lynn Milan at sundan po siya ng ating pong beloved Brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. naman. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved
elders na kapiling po natin ngayon. At sa inyo rin po mga minamahal na mga kapatiran, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napupurit na papasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997 mga minamahal, nakilala ko po ang ating mahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan ng ating kapatiran mga minamahal na ako po ay nasharean mga minamahal na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan na yun po talaga ang napakahalaga po sa lahat mga minamahal. Alam niyo po minamahal, nung araw, ako po ay batbat po ng mga karamdaman. Katulad po ng sakit po sa baga, mga minamahal. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Kaya hininto ko na po ang uminom ng gamot mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis. Laging sumasakit po ang aking ulo, ang aking dibdib at ang aking likod. At mayroon din po akong UTI mga minamahal at ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ito, ako po ay nanghihina at lagi akong nakahiga. Subalit, napupulit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministering ito. Ang aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mang minamahal, noon po ay ako po ay may taglay po na bisyo katulad po ng pag-iinom po ng alak mga minamahal. Natuto po ako na makibarkada kung saan po ako nakikipag-inuman noon mga minamahal. At nandyan din po mga minamahal na natuto rin ako magsugal. Tumataya din po ako sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay naglingkod sa ating sa gawain ito maminamahal. Hanggang sa mga oras na ito, ang aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking buhay. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kagalingan din po ng aking mga anak maminamahal na noon ay nagsuffer din po sila sa karamdamang asma maminamahal. Noon po maminamahal, nung malilit pa po ang aking mga anak, palagi ko po sila noon na dinadala sa doktor. Ngunit nandyan po na pabalik-balik lamang po ang kanilang sakit na yan maminamahal. Ngunit nung kami po ay naglilingkod na sa gawain ito at patuloy kami na ng palataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang karamdaman po na aking mga anak na sakit po nila na asma maminamahal, yan po ay gradually din po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng time po maminamahal na ako po ay nanlamig sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay napaalalahanan po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po minamahal, mahirap po pala maminamahal ang tumalikod sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nandyan po ang kanyang paalala maminamahal na patunay po na ayaw po ng ating mahal na Panginoong Hesus na mawalay po tayo sa kanyang piling maminamahal. Alam niyo po noong time po na ako po ay hindi na nakakadalo po sa ating banal na gawain maminamahal, ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ako ng karamdamang sakit sa puso maminamahal. Ito po ay naging grabe na maminamahal. Dumating po yung point na hindi na po talaga ako makakain, hindi na ako makatulog at nadagdagan pa po ang karamdamang ito. Nagkaroon din po ako ng lamig sa buong katawan at nagkaroon din ako ng high blood maminamahal. Alam mo minamahal, talagang nagsama po ang mga karamdamang ito. Talagang hirap na hirap po ako minamahal. Dahil nga po sa hindi ko na talaga makayanan ang karamdamang ito maminamahal, ako po ay nagpadala po sa aking mahal na ama sa isang ospital. Ngunit hindi pa ako gumaling doon maminamahal, bagkus lalo pong lumala po ang aking mga karamdaman. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil noong time po na sinundo po ako ng aking mahal na asawa doon po sa lugar po ng probinsya po namin, sa lugar po ng Marinduque. Inuwi niya po ako dito. Talagang balot na balot po ako ng lamig mga minamahal. At dumating po yung point na hindi na ako talaga kumakain, hindi na ako makatulog mga minamahal. Ang pakiramdam ko po sa aking sarili mga minamahal ay parang nawala na po ng kulay ang aking buhay mga minamahal. Ngunit nandyan ang mahal na Panginoong Hesus na talagang aking tinatawagan na humihingi po ako ng habag at awa sa kanya mga minamahal. Humihingi po ako ng tawad na ako'y kanyang pagalingin mga minamahal at na ako po'y nangako po sa kanya mga minamahal na
Ako po ibabalik na po sa kanya, maminamahal. At nung sinikap ko po, maminamahal, na laging dumalo sa ating banal na gawain, 3 beses po yan, maminamahal. At noon po may Bible study pa po sa lugar po ng Bayambang. Ako po dumadalo din noon, maminamahal. At lagi po ako nag-aayuno, maminamahal. Humihingi po ako ng tawad sa lahat po ng aking mga pagkukulit, pagkakasala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor. Kabalikat po ang mga manggagawa. Yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, high blood, at lamig sa buong katawan. Ito po ay gradually na pinagaling po ng ating Praise the Lord. Hallelujah. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hanggang sa mga oras na ito mang minamahal ay taglay ko po ang buhay at kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At sa kahabagan lamang po ng mahal na Panginoong Hesus ay nandyan po ang patuloy na ipinagkakaloob na kalakasan at kalusugan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa akin mang minamahal. At nandyan din po maminamahal na papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bagamat di man po karapat-dapat ay patuloy po akong kinakahabagan ng mahal na Panginoong Hesus na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Ganyan din po pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa dumaang 3 taon na pandemya, maminamahal, nandyan maminamahal na talagang ating mahal na Panginoong Hesus ay kailanman hindi tayo pinabayaan po ng ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Hallelujah. Hesus. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy niya pong pinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at tagid po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit pa sa salamat ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating beloved Sister Johnny Lynn Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, sa kanyang patutuo po, mga minamahal, amen, marami po siyang karamdaman. Amen. Almoranas, tonsillitis, sakit sa baga, lagi sumasakit ang ulo, pinakamatindi nga po, lagi sumasakit ang kanyang sikmura, mga minamahal. Amen. Balit napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. After ng water baptism, mga minamahal. Amen. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Amen. Sabi nga po, gradually, mga minamahal, unti-unti pinagaling yung lahat ng kanyang mga karamdaman. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, dumating sa kanya ang panlalamig. Amen. Dumating po, hindi na po siya dumadalo. Amen. Hindi na po siya naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ng ating beloved kapatid, yung karamdaman na wala siya, mga minamahal, nagkaroon siya ng sakit sa puso. Amen. Nagkaroon ng sakit sa puso, tumaas yung kanyang blood pressure, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, sinasabi mga minamahal, amen, nagiging malala ang kalagayan ng tao, mga minamahal. Amen. Sa oras na siya po, mga minamahal, ay hindi na po maglingkod, dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi nga po, mas mapapadali ang buhay ng taong ito, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat maraming karamdaman ang darating, dadapo sa taong ito, mga minamahal. Amen? Kung nais nating mabuhay ng mahaba, mga minamahal, amen? Madagdagan yung ating buhay, mga minamahal, amen? Kailangan, mga minamahal, lagi tayong dumalo, amen? 3 times a week, huwag po tayong a-absent, mga minamahal, amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat sabi nga po, ang maintenance, amen, ng isang Kristiyano dito po, amen, para powerhouse, mga minamahal, amen. Sa ating pananambahan, dito po tayo, mga minamahal, pinalalakas, pinagagaling, pinatitibay sa ating pong mga pananampalataya, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sana po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Sa mga nais pong mag-alay, mga minamahal, amen, mag-alay po tayo ng mga papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Makipag-ugnayan po tayo sa ating pong mga beloved instrumentalists, amen. At atin na pong binibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved brother Pedro Rosario. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.
Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at paglalakila ay sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabot ng labing paggalang at pagluwalhati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po na ating pong di malilimutan na aral na turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din po sa mga beloved Almeida family, sa ating pong pastoral worker, at sa inyo rin po mga beloved na kapatiran, lagi sa mga Praise the pinagbalang Lord. mga hallelujah. Hallelujah. Ako yung nagpupuri sa salamat sa wala pang Jesus. Natunay po nung hindi pa po kami nakilala sa gawain pong ito. Sarado po kami makasalibutan. Hallelujah. Tunay po, amin pong mapanood itong gawain po natin sa TV. Hallelujah. Na ang aking may bahay, siya po ang unang kapanood sa TV. Hallelujah. Na ito nun, may tune up yung kanyang aming TV. Hallelujah. Tama-tama po, nangangaral po ang ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida sa kanya pong pang-araral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tunay po, kami po yung nagkaroon ng aming pong pananampalataya sa buhay. Hallelujah. At hindi nagtagal, hallelujah, sa tagal po ng aming pong panood siguro sa TV. Tama-tama po noon naggayak na ang taon year 1999 po noon. Hallelujah. Unang araw ng linggo, kami po yung naggayak na magsimpas kami sa natanong na Bohar Religion. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil po malapit lang po kami sa bayan, hindi po namin namalayan na mapabungad po kami sa ating pong gawain yan sa may Lakban. Hallelujah. Tama-tama po, pagpasok po namin sa gawain, hallelujah, nagawitan po ng joyful, at pagkatapos ng joyful solemn, hallelujah, hindi po na ako rin hindi ko naramalayan na ako'y napasabay sa ating pong pag-aawitan ng joyful. Tunay po ang ating mga kapatiran, talagang galak na galak po sila ng puri sa malapang Jesus. Hallelujah. Kaya pagkatapos po ng gawain, hallelujah, lapitan po kami ng ating isang brother, si Andrew Diego Gaudani, hallelujah. Kung kami po'y magpabautismo, hallelujah. Tunay po, wala po akong alinlangan. Kami po'y nagpabautismo, kasama ko pong aking may bahay, hallelujah. Pagka tinagap ko po ang bautismo sa tubig sa pagkayarihan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay ito pagkaahon ko sa tubig, ako po'y nagkaroon ng aking buhay na sa puso't isipan, hallelujah. Tunay po, ibang-iba po ang aking nararamdaman sa aking buhay, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na kami po'y napabilang po sa gawain pong ito, hallelujah. Na hindi nagtagal po, yung aking pong mga bisyo, maging sa ating karamdaman ay talagang tunay po sa amin pong patuloy na pagdalo ng taklamisa sa linggo. Hindi ko po namalayan na ang aking pong karamdaman maging sa aking bisyo. Ako po'y binago at pinagaling. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa malapang Jesus sa lahat ng biyayang pinagkakalog sa amin, maging sa aking mga anak na tunay po nung malilit pa po yan, talagang sila rin po ay sakitin, hallelujah, sa amin pong patuloy na pagdalo ng 3 beses ang linggo, hallelujah. Pagka kami po'y dumalo ng linggo, pagka uwi namin sa bahay, amin pong silang nililihan, hallelujah. Kaya salamat po sa mahal pang Jesus na sila po rin po'y pinagaling na mahal pang Jesus, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus sa lahat, hallelujah. Sa ngayon, hallelujah, wala akong hanap buhay po, hallelujah.
Dahil po yung aking pinapasadang tricycle, nandyan na lang aking pinag-ibig sa amin ng pagpapala. Hallelujah. Kaya minsan, masada po ako, pero pag sa ng mainit na talaga, hallelujah, ako po lumililim sa aming bahay. Hallelujah. Kaya, salamat po rin po sa Panginoon sa kanya pong pag-iingat sa akin. Hallelujah. At ang aking binabigay ng Panginoon sa aking kalusugan. Hallelujah. Talagang andyan po ang mahal Panginoon. Hindi po kami pinababayaan. Hallelujah. Maging sa aking mga anak ay ang mahal Panginoon talaga ang pong siya pong napoprovide po sa kanila ang kanilang pangailangan. Hallelujah. Laging po sa amin talagang andyan po ang mahal Panginoon Jesus. Hallelujah. Hindi ko po kami pinababayaan. Kaya maraming salamat po sa mahal Panginoon Jesus at pinasalamatan ko rin po ang mahal Panginoon Jesus sa aking mga anak na sa malayo. Hallelujah. Talaga andyan po ang mahal na Panginoon Jesus, hindi po siya pinababayaan sa kanyang kalusugan, maging sa kanyang anak. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin, mula sa physical, financial, higit sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabay-sabay pumuli tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother Pedro Rosario sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Napakabuti na ating pong dakilang Diyos mo minamahal. Amen. Tayo po ay kinahabagan. Kahit sa mga oras na ito, tayo po ay nagtatamasa. Amen. Ng pagpapala. Amen. Sa unang dalangin na ating pong beloved pastor, Weldy Estrada Almeda. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, tayo po ay manalangin. Ating pong ipag-pray yung ating pong coffee break. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa coffee break na aming pong pagsasalusaluhan sa araw na ito, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, barbasan mo po ito, pagpalain, magsilbing panggising sa aming pong mga inaantok na diwa. Ibalik mo po ng billion-trillion time ang pagpapala, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming pong beloved pastor, Weldy Estrada Almeda, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. You have
the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Amen. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved Sister Hannah Villaruz, atin na pong ipinagkakalubang pong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved Brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluhati at pagdarakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon po Praise the lamang. Lord. Dobleng paggalang rin po sa ating pong minamahal at ginagalang beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga di malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ako po yung ginabayan na binigyan ng gininto ang pagkakataon upang akin pong mapasalamatan ang mga kabutihan na pinagkakaloob at ginagawa sa aming buhay. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessings sa at pag-provide po ng aming daily needs, lalo na rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa paggabay niyo po sa amin sa pang-araw-araw, sa pag-alis din po ng aming beloved family sa aming pong tahanan at sa aming pong beloved mother, diyan po ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakaloob ng wisdom, knowledge, and understanding po sa amin pong magkakapatid. Ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po karapat-dapat andyan po na kanyang kinahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubusan bilang isang mangawi. Ako po nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, lalo't higit sa pagpapalang physical, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdadakil ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Hannah Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon ay hindi po nagkukulang, mga minamahal. Amen. Lagi po, mga minamahal. Amen. Nariyan. Hindi po tayo pinababayaan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Laging pinoprovide lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay lalo pa pong magpakainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lalong-lalo na, mga minamahal. Amen. Kung meron tayong mga mahal sa buhay, nasa ibang bansa, mga minamahal. Amen. Kailangan tayong magpakainit. Sila na nasa ibang bansa, hindi halos nakakadalo. Bakit, mga minamahal? Amen? Sapagkat limitado lamang po yung oras, mga minamahal. Amen? Minsan, yung kanilang day off, hindi natatapat sa pananambahan. Amen? Sa ibang araw, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po, mga minamahal, sabi nga po, kailangan tayo magpakainit, mga minamahal. Amen? Upang sila rin po, mga minamahal, amen, ay pag-ingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal. Amen? Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin po munang palakpakan, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At atin pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Samuel Villaruz. Amen? At sundan po ng ating pong beloved Sister Nicole de Vera. Praise the Lord.
Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdakil at pagsamba ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Double honor po sa ating beloved evangelist pastor Will Estrada Almeida. At atin rin pong patuloy na inaalala ang mga pinagpalang mga turo at aral po nating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Praise God. Aking po pagbati po sa lahat po nating minamahal na mga gawa po sa dakong ito ng San Carlos. Sa lahat po nating beloved elder, sa inyo pong lahat mga mahal, sa lahat po nating mga manonood ng ating live webcast na to. Praise God. Ako'y lubos na nagpupuri at pasalamat sa ating pinakamamalaping sus. Praise God. Na ako'y makakilala sa ating pinakamamalaping sus. Praise God. Dahil bago ako masave dito, ako po ay may 50 colors po mga minamahal at talagang malala na rin po ito mga minamahal dahil anuman ang aking kainin talagang sinusuka ko na mga minamahal ayaw na tanggapin ang aking katawan, anuman ang aking kinakain. At nang ako'y dumalo sa gawain pong ito at after service ako po'y nagpabautis po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalaping sus. Praise God, ang aking pong 50 colors po mga minamahal, instant pong pinagaling ng ating pong pinakamamalaping Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako rin po dati mga minamahal, may insomnia, talagang umaga na talagang hirap pa rin matulog. At andyan na sa aking patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamalaking Panginoong Sus at sa una talaga natin mga pastor, yan na po ay pinagaling po ng ating pinakamamalaking Praise the Sus. Lord. Praise God. Hallelujah. Kaya't ang pinakamataas na papuri, pasalamat sa ating pong pinakamamalaking Sus. Praise the Lord. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamalaping sus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Samuel Bilaru sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ating pong beloved kapatid, may peptic ulcer at bukod sa peptic ulcer na kanyang karamdaman, meron din po siyang insomnia. Amen. Mga matitinding karamdaman po yan, mga minamahal. Amen. Hindi po yan nilalanglang, mga minamahal. Amen. Hindi po yan basta-basta, mga minamahal. Amen. Ito po, mga minamahal, ay maaaring ikasawi, mga minamahal. Amen. Ng isang tao, mga minamahal. Amen. Maaari siyang mawalan ng buhay, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na sa isang taong mahirap, mga minamahal. Amen. Kapag nagkabutas-butas yung bituka, yung iba, inooperahan, mga minamahal. Pinuputol yung bituka na may butas. Amen. At dinudugtungan ng goma, mga minamahal. Kung wala tayong pera, mga minamahal. Amen. Di hanggang doon na lang po yung buhay, mga minamahal. Amen. Subalit dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, walang operasyon na naganap. Walang operasyon na nangyari, mga minamahal. Amen. Naglingkod lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Instant, pinagaling yung kanyang 50 ulcer. Amen. Palagpagan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At maging yung kanyang insomnia na hindi siya makatulog, mga minamahal, sa gabi. Amen. Pinagaling din po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't kung nais nating minamahal, amen, nais nating magkaroon ng malusog. Amen. Maganda yung ating pong kalusugan. Amen. Lagi tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen. Kung nais nating maayos yung ating pagtulog, yung ating pagkain. Amen. Wala tayong iniindang karamdaman, walang blood pressure, mga minamahal. Amen. Walang sakit sa puso, kung ano pa man yan, mga minamahal. Amen. May mga yung mga pagsubok, mga minamahal, amen. Kailangan, yung pagsubok talagang darating yan, mga minamahal, amen. Subalit sa mga totoong Kristiyano, laging dumadalo, mga minamahal, amen. Yung pagsubok, dumaraan lang yan sa buhay ng Kristiyano, amen. Dumaan lang yan, mga minamahal, amen. Yung Kristiyano na dinaanan ng pagsubok, nanatiling nakatayo dahil sa pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Kaya't kung hindi tayo dadaan ng pagsubok sa buhay ng Kristiyano, tumba, mga minamahal. Bakit? Hindi makayanan ng pagsubok. Wala sa tabi niya ang mahal na Panginoon. Hindi na dumadalo, mga minamahal. Amen? Kaya't lagi tayong dadalo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Palagpagan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord!
sa nais pong mag-alay ng mga papuring awitin, mag-alay po tayo mga minamahal. Amen. Hinahanap po ng mahal ating dakilang Diyos yung ating pong pag-aalay ng papuring awitin. Yung mga hindi po nagpapasalamat, yung mga minamahal, namimiss na po tayo ng ating pong pinakamamanapeng Jesus. Amen. Ano po yung magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Nicole De Vera at sundan po ng ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas ng pupuri, pagnulahati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Palamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dabling paggalan sa ating beloved pastor, Willie Alameda, sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Alameda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Nagpupuri at pasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ganito ang pagkakataon upang siya aking mapasalamatan. Nagpupuri at pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-ingat niya po sa amin sa araw-araw at sa pagbibigay po ng pagpala na kahit hindi po namin hiling ay kusang pinagkakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri at pasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa binibigay niya pong kalakasan sa amin sa bawat araw at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay po ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming mga kapatid. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbibigay ng pagpapalang pisikal, pinansyal, igit-igit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na ako po pinakamataas na pupuri, paglalahat at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sabay-sabay po tayong pumalakpak po ng malakas. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbis po sa ating pong beloved sister Nicole De Vera at sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Habang bata pa, mga minamahal, sabi nga po, turuan na po sa daan na dapat nilang lakaran upang sa kanilang paglaki, hindi po nila ito malimutan, mga minamahal. Amen. Habang bata pa, natitrain na po sila, mga minamahal. Amen. Sapagkat ang mga bata, mga minamahal, amen, ang tao, mga minamahal, amen, hindi nananatiling bata, mga minamahal. Amen. Ang mga bata ngayon, mga minamahal, sila po ang susunod, mga minamahal. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo magsikap, mga minamahal. Sikapin po natin na tayo po, mga minamahal, ay manatiling gising. Amen. Pag nagsabog ng biyaya ang ating dakilang Diyos, amen, tulog tayo, wala tayong nasalo, mga minamahal. Amen. Yung pagpapala, mga minamahal, amen, ay naging pagpapalo, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Tulog. Amen. Imbis na pagpapala, pagpapalo, natanggap, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Edward Padua. At sundan po ng ating pong beloved sister Ashley de los Santos. Praise the Lord. Well, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, talulahati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po yung nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na pinagalang Pastor Wildes Almeda. Ganun din po sa di malilimutang aral to ng ating may beloved assistant Pastor Lina Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin minamahal na kapatid. Ako po nagpapaabot na po ng magandang gabi po mamayon sa inyo mga minamahal. Diyan po mga minamahal nang wala po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal na ang iyong abang lingkod mga minamahal ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal. Taglay ko na po yung karamdamang yan mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal dahil po mga minamahal na pag sinusumpong yan mga minamahal, po mga minamahal na ako po nahihirapan huminga mga minamahal. Ngunit diyan po mga minamahal na ginamit po ng aking beloved dito sa laman, mga minamahal, siya po yung unang nasave sa gawain ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na wala po siyang ginawa minamahal, kundi kami po siniran ng mga salita ng ating pinakamamahal pa Jesus. Nunay po mga minamahal na kami po'y dumalo mga minamahal dyan po sa dako ng Lingayen.
Tunay po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, niya po mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal kundi ako po'y tumanggap sa ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay po mga minamahal na pagkatapos po ng bautismo mga minamahal, tunay nga po yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Nandiyan din mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, pagtatapat mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na yung trabaho mga minamahal. Hindi ko po yan hinanap mga minamahal, kundi po yung trabaho po yung lumapit sa akin mga minamahal. Gano'n ka po Praise the yung Lord. pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan din mga minamahal ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus dahil yung po mga minamahal na sa pag-iingat mga minamahal sa aking pagpasok mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na sa aking pagdadrive mga minamahal, pinagpapasalamat mga minamahal dahil yan po mga pag-iingat ng ating pinakamamahal pang Jesus. Yan din po mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan din mga minamahal sa mga pagpapala mga minamahal, yung mga may sa kalakasan, hallelujah. Pinasasalamatan sa ating pinakamamahal pang Jesus. Yan din mga minamahal, mga himala mga minamahal, gawa din ng ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay po mga minamahal na nandiyan po mga beloved kapatid mga minamahal na siya po yung nakuryente din po. Nakuryente po ng mga minamahal ng ilang voltahe mga minamahal na 70,000 volts mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po yung ang tanging nabangkit niya mga minamahal ay hallelujah, praise the Lord lamang mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po yung pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan din mga minamahal na yung abang lingkod din mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako din pinagkaroon po ng matinding trangkaso mga minamahal na halos umabot po ng ilang weeks mga minamahal. Ngunit nandiyan po mga minamahal na wala po akong ginawa minamahal kundi ako po yung ayuno mga minamahal dito sa ating banal na gawain mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting mga minamahal, yung matinding trangkaso, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po mga minamahal sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat na pagpapulit, pagdakila, paluwalhati ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved Brother Edward Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti na ating dakilang Diyos. Grabing pagpapala, tatamasahin. Amen. Tatanggapin, ipagkakaloob ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't hindi pulugi, mga minamahal, mga Kristiyano, mga minamahal. Amen. Kaya't ano pang dahilan, mga minamahal. Amen. Upang tayo po ay umayaw sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Magpatuloy lamang po tayo mga minamahal. Amen. At tayo na po magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Ashley de Los Santos at sundan po ng ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wilder Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila din po mga beloved children at sa mga beloved pastoral workers at elders na kapiling po natin ngayon at maging sa inyo po mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginitong pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang pong mapasalamatan po siya sa mga mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, sa pagpunta po sa banal na gawain every Sunday, Wednesday at Friday, at nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved parents sa kanila pong kanya-kanyang trabaho sa pagpunta at pag-uwi po. At ako din po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last month lamang po mga minamahal, ako po ay nagkaroon ng malubhang trangkaso mga minamahal at nagdagal po yun ng 2 weeks at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinagaling niyo po ako
At nagpapasalamat din po ako sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon sa pagpo-provide po ng aming pangangailangan sa bawat araw na kahit hindi po namin ito hinihiling, pinoprovide niya po rin po ito. At nagpapasalamat po ako sa kaalaman at katalinuhan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at talagang sa ating pong murang edad, mga minamahal, ay natuto silang magkaroon ng takot sa kanilang puso sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sa paggawa ng kasalanan at nakita natin mga minamahal kung paano naman sila pinagpapala ng ating Diyos na buhay. From their families, mga minamahal, kanilang pamilya, mga minamahal ay pinag-iingatan ng ating mahal na Panginoon, providing what they need. Ibinibigay po yung kanila po mga pangangailangan. At sabi nga niya, even wisdom and knowledge ay ito po pinagkakaloob ng ating mahal na Panginoon sa ating mga kapatid. At tunay nga po mga minamahal na sabi nga natin, nakikita yan, it's a promise of God, na kapag tayo po ay mga tunay na anak ng Diyos, ay tayo po ay, we keep on shining. Amen. Tayo parati ay nagliliwanag. Makikita at makikita nila mga minamahal ang kaibahan ng isang anak ng Diyos at sa taong hindi naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isa pong napagandang umaga, aking mong pinaabot sa ating pong mga minamahal na mga bisita at maging sa ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming. At kayo po mga minamahal ay pong welcome sa overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At kayo po mga minamahal sa oras na ito'y pinagpala sapagkat kung kayo'y mananatili hanggang sa matapos po yung ating pong banal na gawain, ay tiyak mga minamahal, kayo po'y lubos sa pagpapalain ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sa mga Kristiyano naman na talagang nakikita natin meron mga answered prayers na. Amen. Amen. From our viewers, may mga feedback na po tayo mga minamahal na talagang sila po ay nakakatanggap na ng katugunan ng kanilang mga panalangin sa pandalangin siyempre ng ating iginagalang at minamahal evangelista Walde Estrada Almeda. Amin po kayong in-encourage na kayo po ay dumalo sa pinakamalapit na banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa inyo pong lugar. Or if in case wala pong banal na gawain, matatili tayo until such time na kapag tayo po nakauwi dito sa Pilipinas, for example, or makalipat sa isang bansa na kung saan meron tayong banal na gawain, sikapin po ninyo makadalo at matutunan nyo. Dapat tuloy-tuloy na rin yung practice natin. Amen. Dapat hindi lang sa kabanalan, hindi lang po sa katapatan, amen, sa pagbibigay ng kasabong bagay. Matuto na tayo mga minamahal, sapagkat lahat ng ating napapakinggan ng mga turo dito ay ito po'y turo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon na kapag ating sinunod, mga minamahal, kapag ating tinupad ito, ang sabi ng Biblia, pinagpapala ng Diyos hindi lamang ng mga nakakarinig, kundi pagkatapos mapakinggan, ginaganap ang kanilang napapakinggan. Lahat po ng gising na gising, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating beloved evangelist Walde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved son pastor Lina Comunal Almeda. At sa ating po mga beloved workers, good morning po. Sa ating po mga beloved elders, sa kasama natin iyon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minaman. Narito na po ating mga kapatid, beloved brother Pedi Castillo. Pakinggan po natin kung paano pinagpalang ating mga kapatid. Siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Rosita Soriano. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Hallelujah, Apostol. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati,
at pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Salamat. Ako nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating inagalang Pastor Wildy Estrada Almeida at ganon din po sa di malilimutang aral sa ating beloved sister Pastor Lina C. Almeida at ganon din po sa beloved po Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po minamahal na kapatiran. Bago ko nakilala ang ministering ito ay ako po muna ay nakikinig na mga pakalangit na awitin tapos di ko sukat na ako'y mababago dito sa Jesus Miracle Crusade. Dahil dati po pag tuwing inaayaya ko na kunong minom ay sige pero ngayon napipigilan ko na uminom na dahil alam ko na maraming maraming salamat sa pinasalamatan ko pinakamamahal na Panginoon dahil nakilala ko tunay na misteryo. Bagaman di karapat dapat ay ginawa karapat dapat papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil ako po ay nagagalak na sa tuwing ako'y dadalo ay nakakaramdam po ako ng kagalakan. Dahil pag ako'y nasa bahay ay nalulungkot ako. Papasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dito nawawala yung mga problema, nagpapagaling mga sakit. Karamdaman, maraming binago. Pinagaling. Papasalamat at pinupuri ko ang pinakamamahal na Jesus sa walang hanggang niyang pag-iingat. Hallelujah, praise the Lord. Salamat po at hanggang dito lamang po ang papasalamat ako sa physical, material at higit po sa spiritual. Hanggang dito lamang po. Amen, praise the Lord. Ang lahat po ng kapurihan at pag nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Pulawan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. At sige pa, konting practice pa. Amen. Kapag ang gawin natin kapag tayo po'y nasa bahay, lalo sa ating pong mga kabataan, ay practice tayo sa harapan ng salamin. Ibig sabihin kausapin natin mga minamahal. Part of our worship. Amen. At kasi ganyan ang ginawa namin nung kami po'y talagang unang nakakilala talaga sa ating mahal na Panginoon. Talagang gano'n ang ginawa. Kailangan mo mag-practice para mawala yung stage fright ba? Yung ninenervyos ka dahil maraming tao. Sometimes meron talagang gano'n. But as we go along, kapag patuloy tayong nagpa-practice mga minamahal, nawawala yung ating nervyos. Amen. At naluluwalhati natin ng sagana ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Napakagandang mga patutuo yan. Amen. Pero sabi nga, kaya tayo nagpapatutuo, tayo alam na natin yon, di ba? Pero the purpose of this is, sabi nga, ipagsabi sa kongregasyon. Ipagsabi sa iyong kapitbahay. Ipagsabi sa iyong mga kaibigan. So, ibig sabihin, dapat maayos. Ibig sabihin, talagang planchado yung ating pag-share. Nakita niyo yung patutuo ng ating mga kapatid, yung kanyang kasambahay. Sabi niya, parehong-pareho yung gawan. Hindi siya pumapalya dun sa kanyang patutuo. At sa totoo lang, mas marami akong alam na bersikulo kaysa sa kanya dahil hindi siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral, sabi ng kanyang amo. Amen? Pero dahil sa patuloy at pari-parehong mga patutuo, mga minamahal na ginagawa ng ating mga kapatid, yung kanyang amo na galit sa kanya, tatanggalin niya sa trabaho
isang araw sinabi niya, sige nga, sasama nga ako sa iyo. Sumama dito mga minamahal, nung pagdating dito mga minamahal, at siya'y lubos na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga mga minamahal, napakahalaga yung mga patutuo na yan. Amen. Hindi ka man, maring masabi natin, hindi tayo magaling sa mga bersikulado. Amen. Pero kasi may mas magagaling na mga magbersikulo eh. Amen. Talagang inaaraw nila. Sometimes kapag nagkipag-usap tayo, na-i-end ito sa pagdidebate, which is yun ang ayaw ng hindi kalooban ng malapay nun yun. Ang gawin mo lang magpatotoo. Amen. Yung ating mga kapatid, nung pumunta ng Africa, ang sabi nila, alam na namin yung Biblia, alam na mga gospel, alam namin yan. Pero yung bago sa amin, yung mga patutuo nyo. Yung bulag makakita, ang pilay makalakad, kanser gagaling, nababaliw, ayusin at pagagalingin ng mahal na Panginoon. Yung mga taong masamang loob, mamamatay tao, palalayain at sila babaguhin ng mahal na Panginoon. Yun ang hindi pa namin nagagawa. Yun ang mayroon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palawalan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya napakahalaga noon. So talagang ayusin talaga natin, mag-practice tayo. Amen. Tandaan niyo mga minamahal, sabi ng ating mahal na pastor, hindi lang tayo pinag-uusapan Pilipinas lang. Kaya nga tawag dyan, international ministry. Amen? So, ibig sabihin, may possibility tawagin tayo, dalhin sa ibang bansa at magpatuto tayo, ipahayag. Hindi lang sa normal at mga ordinaryong tao, kundi maging sa mga malalaking tao. Haharap ka doon. Hindi ka haharap doon bilang ikaw, kundi haharap ka doon bilang pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Awitan po muna natin ang ating mahal na Panginoon upang tayo po tuluyang magising at ating mapakinggan lahat ng mga pagpapala ng ating mahal na Panginoon sa ating mga minamahal kapatid. Amen. Great is the Lord, and is greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Beautiful situation, the joy of the whole earth is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Is Mount Zion, the sign of the Lord, and the city of the great King. Come feel my world, come feel my life, come take my hand, come walk with me, come feel my world, come feel my life, take my hand, come walk with me. Come on and shout from the mountain top, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, Lord, you take me, oh Lord, you take me, glory. When there's nothing else can help, Lord, you take me. I wanna tell the world, Lord, you take me, oh Lord, you take me. When there's nothing else can help, Lord, you take me. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory! But the master of the sea, her mind is bearing cry from the waters, lifted me now, say, am I? I want to tell the world, Lord, you take me, oh Lord, you take me. When there's nothing else can help, glory, Lord, you take me. I want to tell the world, Lord, you take me, oh Lord, you take me. When there's nothing else can help, Lord, you take me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved nanay Rosita Soriano sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Arman Rondilios. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po Praise the lamang. Lord. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo po, maminamahal na kapatiran, mga isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil bago ko po nakilala ang gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa dako ng Lingayen Maminamahal, andyan po natagla-taglay ko po yung aking karamdaman noon na paninikip ng dibdib, sakit sa likod at yung aking nervyos maminamahal. At nang ako po'y dumalo at dumalo sa banal na gawain na ito, hanggang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ang aking karamdaman na yan ay pinagaling ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat din po, minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil ang aking beloved anak na panganay at bunso, nandyan na asmahin din po sila nung bata po sila minamahal. Andyan na marami pong mga gamot, antibiotics, mga herbal. Subalit, wala po itong kagalingan, pabalik-balik lang po yung kanilang asthma. Nung sinala rin po yung aking dinadala sa banal na gawain na ito, hanggang sa sinala rin po yung makatanggap ng bautismo sa tubig sa palan ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeda, ang kanilang karamdamang asthma ay pinagaling na rin ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil noon po talagang marami pa akong mga bisyo. Diyan na nagsusugal ako, mga bingo, waiting. At ako rin po nagpapataya maminamahal. Hindi lang ang nagtumataya, kundi nagpapataya pa po maminamahal. Subalit, sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain na ito, ako'y lubusang binago ng ating pinakamamahal That's right, na Panginoon amen. Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil siya rin po'y nag-iingat maminamahal. Hallelujah. Dahil hindi lang isa, dalawa, o kaya maraming beses na rin po akong ng aksidente, maminamahal, yung na-disgrasya po ako. Lalo na po sa isang araw na talagang midweek service po yan, maminamahal, hallelujah, na hindi po ako nakadalo sa banal na gawain natin, hallelujah. Dahil sa hindi po nasang pangyayari, talagang mahirap ang buhay, maminamahal, talagang andyan sa 10 piso na tinatago po, papamasahe ko para sa pagdalo, maminamahal. Andyan na nagamit po ng aking beloved anak na Sister Elena dahil nag-aaral pa po siya sa high school noon, maminamahal. Bumalik po siya sa aming bahay dahil malapit nga lang po sa bahay yung high school, maminamahal na kanyang pinapasukan. Talagang naghahanap po siya ng pambili ng project, maminamahal. At yun nga po yung 10 piso na tinatago ko, kinuha po niya, maminamahal, hallelujah, dahil kailangan po niya makabili ng kanyang project. At nandyan mga minamahal, talagang sa oras na yun, talagang medyo alanganin yung oras. Sabi ko, hindi ako makakadalo nito, wala akong pamasahe. Bagong may mangyayari sa akin, ikaw may kasalanan, sabi ko sa kanya, minamahal. At hindi ko rin po naman talagang inaasahan na talagang sa bandang hapon po, maminamahal, nung akin na pong iuwi yung inalagang kong baka, maminamahal, hallelujah. Andiyan na talagang sa paghalakad po namin dalawa, minamahal, pauwi sa aming bahay. Talagang bigla po siyang natakot at kumaripas ng takbo, maminamahal, hallelujah. At ako inagula, maminamahal, bigla ko pong binitawan yung lubid, maminamahal. Subalit, yung lubid po, maminamahal, talagang sumilo po sa aking paa, maminamahal. At nandyan na talagang sa pagtakbo po niya, nahila po ako, maminamahal, hallelujah. At talagang natumba po ako sa lupa, maminamahal. At nauna po yung aking ulo, maminamahal, na talagang pumalo po sa lupa, maminamahal, na medyo matigasin. At ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, dahil sa gintong pagkataon na yun, talagang andyan na talagang nabanggit ko po yung hallelujah, Jesus name. Sabi ko 3 beses po yan, maminamahal, hallelujah. At huminto po yung baka minamahal na tumatakbo-takbo, maminamahal, hallelujah. At nandyan na yung paghinto po niya, talagang kahit nahirapan po ako, maminamahal, na
namamanhid po yung aking buong katawan. Hallelujah, dahil sa pagkapalo po ng aking ulo na bumagsak po ako sa lupa, minamahal. Ay, talagang naisip ko pong alisin yung lubid kahit nahihirapan ako minamahal. Hallelujah, dahil ang iniisip ko po, baka kung bigla na namang tatakbo, mahihila na naman po ako, minamahal ko anong mangyari sa akin. Hallelujah. Kaya nandyan na talagang inalis ko po yung lubid sa aking paa, minamahal. Hallelujah. At nandyan na ako nanlulungo, minamahal, dahil andyan yung aking paa, talagang sugat po ito. Akala ko kung naputol na, minamahal. Hallelujah. At yung aking kamay na kaliwa, maminamahal, hindi ko po ito may taas dahil napilay pala ito, maminamahal, hallelujah, sa aking pagkabagsak. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus, hallelujah, sa gintong pagkataon na yun dahil hindi ako makatatayo, maminamahal, hallelujah, nandiyan na talagang, nandun lang po nakahandusay, nakaupo ako sa lupa, maminamahal, hallelujah. Naisip ko pang ating pinakamamalaking Jesus, hallelujah, na paghingian ng tulong dahil paglingon ko po sa paligid ko, walang katao-tao, maminamahal, hallelujah. Tanging mahal na Panginoon lamang po ang makakatulong sa akin sa araw na, sa oras na yun, maminamahal, hallelujah. Kaya, nung yan na talagang namamanhid na po yung aking buong katawan, maminamahal, hallelujah. Naisip ko na nanalangin ako sa mahal na Panginoon, humingi ng kapatawaran, nagsisi, at pinagsisihan ko kung ano man ang aking managawang kasalanan, pagkukulang sa Kanya, maminamahal, hallelujah. At talagang nandyan, maminamahal, hallelujah, talagang binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Diyan na parang yung pagapang na po yung pag-uwi ko sa aming bahay, maminamahal, hanggang nakarating ako dahil medyo malapit-lapit din sa aming bahay, sa likod lang po, maminamahal, hallelujah. At nandiyan, maminamahal, hallelujah. Pagkarating ko po sa aming bahay, maminamahal, hallelujah, umupo ako sa harap po ng aming pintuan, maminamahal, nandiyan na umuwi na po yung aking beloved anak. Nakita niya yung aking kalagayan, maminamahal, na talagang dumudugo po yung aking paa, maminamahal, hallelujah, sa sugat, hallelujah. At tinanong po niya kung anong nangyari at yun nga po sinabi ko yung nangyari, maminamahal, hallelujah. Sabi niya, kung hindi ko nakuha yung pamasahe niyo, mama, siguro hindi nangyari sa inyo yan, sabi niya sa akin. O wag mo nang sisihin yung sarili mo dahil kasalanan ko na rin, dahil tinamad na ako, sabi ko. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa salila, bagamat ganun ang nangyari, maminamahal, hallelujah. Talagang pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. At sa patuloy na pagpupuri, pagsisisi, pananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang aking napilay na kamay, maminamahal, talagang lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa gabay patnubay po niya sa bawat isa sa amin, sa aking anak, sa aking mga po, hallelujah, sa kalakasan na ipinagbibigay niya sa amin, sa lahat ng aming pangangailangan, Kanya ipinoprovide. Kaya't ang lahat ng kapurihang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po mga minamahal na talagang sa kanila pong buhay ay, di natin masabing puno ng karangyaan. Amen. Pero nakita niyo sa bawat pangangailangan, ipinoprovide ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, sabi nga, ang totoong sukatan ng totoong pinagpala ay hindi yung sa dami ng pera sa bangko. Amen. Kundi sa Diyos na meron tayo, that every time we ask, meron tayong matatanggap na pagpapala galing sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan na magkaroon ng napakaraming pera o anumang mga possessions. Amen. Ang kailangan mo mga minamahal ay ang Diyos that every pangangailangan na meron ka, things na hindi kayang ibigay ng kayamanan sa mundo, even the life, yung ating buhay, yung kagalakan, yung kapayapaan, amen? Hindi kayang bilhin yan ng pera. Pero kayang-kayang ibigay ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga nakikita natin mga minamahal, meron tayong mga kababayan na talagang masabing may karangyaan sa buhay, mayayaman, pero nagpapakamatay. Amen. Kinikitil nila yung kanila pong mga buhay dahil hindi nila makamtan yung tinatawag nating kagalakan at kapayapaan. Amen. Tayo, wala tayong masasabing may pagmalaking kayamanan na napakalaki. Amen. Every pangangailangan natin dumalo, kailangan pa nating gumawa ng kaparaanan magtrabaho, amen, para lang magkaroon ng pamasahe. But, pagdating natin dito, nakakangiti tayo. Amen? Pagdating natin dito, mga minamahal, nakikita natin mga minamahal na talagang
nandoon ang ating kasabikan sa pakikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng Biblia, mapapalad ang mga taong masasabi nating hindi may pagmalaki ng sanlibutan. Amen? Dahil sila ang tinawag ng ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tinan niyo yung mga kuminsan sa ngayon ay medyo tinatabangan na at saka parating wala sa sarili. Sila na yung mga pinagpala. May pera na eh. Amen? Malakas na eh. Kaya hindi na nag-i-exert ng effort. Wala nang problema eh. Di ba? Kaya hindi nag-i-exert ng effort. Kaya kapag may problema ka, may pagsubok ka, pasalamat ka sa Diyos. Bakit? Naiisip mong humingi ng tawad at humingi ng tulong sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. From time to time, nararamdaman natin. Kaya nga meron tayong awitin, paano mo malalaman na ang Diyos ay may kakayahan mag-solve ng problema kung wala tayong problema? Di ba? Malalaman lang natin yan kapag tayo nagkaroon ng problema, kayang isolve ng mahal na Panginoon. Paano mo malalaman na ang Diyos kaya magbigay ng kagalakan kung tayo ay hindi magkaroon ng kalungkutan? So these are the ways para na sa ganun masubukan natin at malaman natin that everything we have, that everything we need, kayang isupply ng ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat po pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved brother Arman Rondilios, and siya po sundan ng ating pong beloved sister Presi Benitez. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating pinakamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers at sa inyo rin po mga minamahal kapatiran. Ako po ay nagpupuri na pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pagbago niya ng aking buhay, dahil rati-rati lang nung nasa Siargao po ako po ay talagang may bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak. At nung ako'y nakakilala sa gawain na ito at patuloy sa pagdalo, ang aking bisyo na pagsisigarilyo at pag-inom ng alak ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Pinasasalamatin ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat na rin po sa akin araw-araw sa mga pagpapalang ipinagkakalob niya sa akin, magmula sa financial, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng papurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At tunay nga po maamin naman sabi ng Biblia, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Yan ang ating mga kapatid. Sabi nga niya, ang ganyang bisyo dati ay pag-inom ng alak. Talagang normal na bisyo ng kabataan yan. Amen. At talagang yan po mga minamahal ay talagang sumisira ng ating pong mga katawan. Kung ikaw ay inom ng inom, marami kasing mga namimiloso po. Na sinasabi na, sinabi dun sa Timoteo, Pamalo, uminom ka, Timoteo, uminom ka ng alak para sa iyong sikmura. Ginagano natin. Kaya pwede pala uminom. Amen? Pero kung titignan yung mga minamahal, tapos mayroon pa silang sinabi mga minamahal, para lang alam natin ang sasabihin natin. Ang unang miracle ng mahal na Panginoon ay dun sa kasal sa Kana, ang tubig ginawang alak. Amen. Ay, okay pala ang mga ginagano nila mga minamahal. But take note nung natakman ng mga tao doon ang alak na yun, walang nagmura, walang nagpasuray-suray, walang nananaga. Amen? Walang nagsisigaw na sino matapang. Amen? Sapagkat yung alak na yon ay alak na kung saan ikabubuti ng katawan.
bindindisyonan ng mahal na Panginoon, ginawang miracle upang mapapurihan ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung alak na nabibili sa tindahan, talagang kung pangalan, di ba? Marka demonyo. Di ba? Talagang madidemonyo ka talaga. Amen? So, iyan po mga minamahal ay mga aral lang ng mga pilosopo. Ang sabi ng mahal na Panginoon, kapag ikaw ay parating naginom ng alak, sisirain mo yung katawan. Ito, templo ng Diyos ang katawan ng tao. Yung paninigarilyo, pag inom ka ng sigarilyo, mas maubos yung baga mo. Di ba? Paano ka makapaglingkod sa mahal na Panginoon? So, hindi na dapat ang mga anak ng Diyos naninigarilyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi ng ilan, nasa Biblia ba yung paninigarilyo? Wala naman. Kaya pwede, ginagano nila mga minamahal. Sino may sabi? Simple lang ang sinabi ng mahal na Panginoon. Lahat ng bisyo na nakakasira sa templo ng Diyos, yan ay hindi kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nakita nyo, bilang patunay na binago ang ating mga kapatid, yung dati kanyang bisyo na pag-inom ng alak, yung mga sometimes ang ilan sa atin nakakapagsabi, paninigarilyo, pagsusugal, pambababae, panlalaki, amen? Lahat na ginagawa natin, sometimes may mga drug addict, lahat yan, binabago ng mahal na Panginoon dahil makapangyarihan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Wala nang nanonood ng sine. Lahat na magsabing amen. Noon may nagsabi, nag-meeting kami, bawal ba manood ng sine? Makinig tayo pag tayo po kami. Sometimes ito yung mga basic na sometimes nakakalimutan na natin. Amen? Pero noon, nung kasimulan natin dito mga minawag, talagang hinihimay-himay yan. Amen? Hindi na ako nagbabasa ng comics, Biblia na lang. Ginaganon-ganon natin, di ba? Yung ating mga napapakinggan natin mga pangaral. Pero sometimes dahil sa pataas ng pataas yung antas ng ating kaunawaan sa banal na salita ng mahal na Panginoon, sometimes nakakalimutan na natin yung basic. Nakalimutan natin may mga baguhan pala tayo. So hindi na narinig yung old one. Amen? Pero ngayon, sa sinasabi natin, napakahalaga na balikan natin at i-remind ang bawat isa, sapagkat sabi nga ang Diyos natin ay hindi nagbabago. Siya po'y Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Lahat po ng gising na gising, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, beloved Sister Presi Benitez, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother Ramil Norba. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwahati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ganun din po sa beloved children, sa beloved pastoral workers, beloved elders, sa inyo pong lahat, mga ginigiliw kong mga kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord, amen. Puri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan na naman po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan sa mga kabutihan sa aming buhay. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Andiyan po na isang kapatiran po, walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po na ito'y aking binabaliwala lamang hanggang isang araw po na kung saan po kami nakikita sa aming barangay, hanggang sa tricycle. Andiyan po na talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andiyan po na ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito ay meron pong sakit na diabetes, komplikasyon na po. Andiyan po na pinatawag po siya ng aking beloved tatay. At andyan po na kami po'y kinausap na subukan po namin na dumalo dito upang ang aking beloved nanay ay talagang makakatanggap ng kagalingan. Andyan po na ng nilehans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved pastor, ang aking beloved nanay na nangihina, hindi kumakain, hindi makalakad. Andyan po na
pinalakas po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Amen. Jesus. Hallelujah. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po na ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon po. Andyan po ko sa isang ospital, doktor, ang aking mga pinupuntahan. Subalit ito po pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo. Nang ako po tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, ang aking karamdamang asma, andyan po na unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal, Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Andyan din po na sa patuloy ko na pagdalo ng 3 times a week, andyan po lubusan. Ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Jesus. Lord. Ako Amen. po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po yung pananakit ng aking sikmura na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Kung saan doktor din po ako nagpupunta, espesyalista, subalit andyan po na isa pong espesyalista ang nagsabi sa akin na kailangan ko daw po magpa-ultrasound, subalit hindi ko po sinunod po yun dahil natatakot po ako, baka malaman ko na naman po kung ako'y may karamdaman. Andyan po sa patuloy na pagdalo lang po dito sa Banal na Gawain, ang aking pananakit ng tiyan, unti-unti niya din po pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Amen. Jesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya po sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved na mga anak na nagtatrabaho sa dako ng ibang bansa. Diyan po din po sa aking beloved na po na patuloy na pinag-iingatan at sa aking buong sambahayan. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat po ng mga pagpuprovide ng aming pangangailangan at sa kalakasang kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, magmula sa pagpapalang pinansyal, pisikal, at higit sa lahat sa spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, God bless you, mahal na nanay, sa pinagpalang patutunayan. Tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkaton sa ating mga kapatid, beloved brother Ramil Norba, sa kanyang pasalamat. At siya po'y sundan ng ating beloved sister Praise the Lord po. Jem Villarus. Una sa lahat ang Gemma? pagsamba ay naukulang Jenna. po sa ating pinakamisus. Praise Gemma. the Lord. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang Pastor Estrada Almida at hindi po rin natin makakalimutan turo at aral ng ating mahal na pastora po naman. Praise the Lord. At sa mga beloved worker, magandang madaling araw po sa lahat. Praise the Lord. Salamat po sa ating Jesus dala. Binigyan niya po kung mahal pagkakataon upang ipamahagi ulit ang kabutihan na ginawa ng ating Panginoon sa aking buhay po na mahal. Dati-dati po naman nung hindi ko po nakilala ang ating Panginoon ay talagang napakagulo din po aking buhay po na mahal. Ako po lulong sa mga kaibigan po na mahal at yung mga kaibigan ko po na mahal ay talagang makasanlibutan po mahal sa araw-araw kong pamumuhay. Talagang nakakasama ko po sila na mahal. Hallelujah, praise the Lord. At praise the Lord, napakabuti po natin Jesus dahil may ginamit din siya po mahal, isang kaibigan ko po mahal dahil hindi ko na po kaya ang aking buhay po na napakagulo na din po akong buhay po mahal. Kahit hindi ko po nakilala ang ating Jesus, ako po nanalangin sa kanya po mahal at lumipas sa mga taong po mahal, may ginamit din po ating pinakamisus upang makilala ko po siya dito ng gawain po mahal, isang kaibigan ko po mahal at niyaya niya po ko dito ng gawain po mahal. Hindi rin po ako nagdalawang isip po mahal, ako sumama sa kanya po mahal at nung ako po ay nakita ko po itong gawain po mahal, nakita ko po sila kung paano magpuri sa ating Jesus at sa aking patuloy po mahal na pagdalo po dito mahal, tinanggap ko din po ang bautismo sa pangalan Jesus mahal. Ako po binautismo sa pangalan Jesus mahal nung ako nilubog sa tubig. Nung pag-ahon doon ko po naramdaman po palang espiritual ang nanggagaling sa ating Jesus dahil mayroon na po akong kapayapaan sa aking puso at isipan po mahal. Praise the Lord. At simula na po ako naglingkod sa ating Jesus dito rin po mahal. Tinuruan po ko ng ating Panginoon kung paano magpuri, manalangin sa Kanya po mahal. Dahil dati po mahal talaga hindi rin po ako marunong manalangin, magpuri sa Kanya po mahal. Ako po tinuruan ng ating Panginoon at napakabuti po ng ating Panginoon dahil sa araw-araw kong pamumuhay talagang salamat sa ating Panginoon dahil nakilala ko po siya na mahal. Kung hindi ko po nakilala ang ating Panginoon,
dito napakabait po ng ating Justice sa Jesus Marcosit po na mahal dahil dito ko po na subukan po naman talagang lahat ng pangailangan po naman talagang provided po ng ating Panginoon Jesus at patuloy niya po kung kinakahabagan po naman sa araw-araw kong pamumuhay galing sa ulong sa talapakan po naman. Salamat sa ating Panginoon Jesus dahil provided niya po naman. Praise the Lord. At dati-dati po naman nung dumadalo ko sa gawain po naman talagang napakahirap din po naman dahil lagi akong namamasahi po mahal. At salamat sa ating Panginoon Jesus dahil totoo siya talaga dito sa gawain na ito mahal dahil may hinipo din po siya ng mga tao po mahal parang i-provide niya po pangailangan sa kanyang anak po mahal at ngayon po mahal binigyan po ako ng single na motor ng ating Panginoon Jesus. Praise the Lord. At nung nakaraan po mahal talaga pasalamatan ko din sa ating Panginoon Jesus kahit nangyari man po mahal nga sa aking pagbiyahe po mahal talagang hindi ko po inaasahan po naman ang kasagsagan sa aking pagbiyahe kasi ako po naman ay pinalalahanan ng ating Panginoon Jesus dahil ako po nag-alinlangan po naman na dumalo sa kanyang gawain po naman at nung nagbiyahe na po ako naman papunta sa kanyang banal na ubasan po naman parang nag-aalanganin po ako naman at doon po naman may bigla pong tumawid na aso po naman at yun naman hindi ko po inasahan po naman ako po ina-aksidente po naman pero napakabuti pa rin ng ating Panginoon Jesus dahil ako'y kanyang iningatan po naman at kunting mga galos lang po akin na natamo po naman. Praise the Lord. Praise the Lord, amen. Kung wala po tayo dito nga gawain po naman, aywan ko lang po naman kung ano kayang na matamo ko naman dahil nung ako po'y nag-review po naman talagang nakita ko po naman nga ako po'y kumayod doon sa semento po naman pero nung pag-review ko po naman talagang napakabuti po ng ating Jesus dahil ako iningatan at kunting galos lang po naman. Praise the Lord. At hanggang dito na lang po naman ang lahat na papuri at taas na papuri at papasalamat ay nauko lang po sa ating pinakamisus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang sabi na God is our great provider. Amen. At yan po mga minamalang kahinaman na tayo po nakakilala sa ating Diyos na buhay. Amen. At mabalikan ko lang yung sinabi na nagpatotoo kanina. Napakahalaga yung, sometimes kasi napakalimutan natin yung kahalagahan ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon. Amen. At kung nakita niyo yung mga nagpapatotoo before, yung bago sa ating mga kapatid, ay pagkatapos nila makilala ang ating mahal na Panginoon, sila po mga minamahal ay nagpapabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sapagkat ito sabi nga ng Biblia kasi mga minamahal, alam naman natin, sometimes hindi naman kailangan na yung bautismo. Sino may sabi? Amen? Yan ay pagtupad sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? At once na nalaman mo ang katotohanan na magpapalaya sa iyo. Amen? Kung hindi totoo yan, paano gagaling yung cancer? Paano gagaling yung mga ketong? Paano gagaling yung mga inalian ng masamang espiritu? Kung hindi totoo yung salita ng mahal na Panginoon. Sa pagsaganap sa pangaral ng ating iginagalang at memorable evangelista, Welde Estrada Almeda, lahat ng kapangyarihan na ating pong natatanggap, ating natatamasa dahil sa pagsunod sa mga aral ng ating minamahal na pastor, Welde Estrada Almeda. Nung sinunod natin mga minamahal, doon natin nalaman pala na ang Diyos ay tumutugon na lahat ng panalangin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya huwag natin kalilimutan yan mga minamahal. At from time to time, kapag tayo po ay nagsishare, ay ating ipa-explain mabuti na napakahalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon. Of course, lahat naman ng parte ng ating banal na gawain ay napakahalaga, siyempre. But these points, ito yung mga nodal points natin na kinakailangan isaganap ng isang mananampalataya upang ganapin ito. As long as you have the chance. Amen? Sapagkat may mga chance siyempre na talagang yung mga abutan na ng kamatayan and then yung isi-share mo. So ibig sabihin mga minamahal, tumanggap sa mahal na Panginoon. And it's only God can tell na pag siyang taong yan ay nakaganap ng banal na kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi. Amen? Sapagkat ang sabi natin, ang atin lang magagawa, i-share ang kalooban ng Diyos. Anong dapat gawin para ikaw ay maligtas? Ayon sa
turo ng Biblia na pinangaral ating mga pastor, ating mga minamahal na mangaral. Nung ginawa natin ito mga minamahal, only God ang gagawa ng kapangyarihan. Siya magsasabing, okay, come, halika anak, welcome to the place prepared for you, even from the very foundation of the world. Ibig sabihin mo, minamahal, you have done your assignment. Amen. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. We only got 20 minutes o 15 minutes. So, magising na talaga tayo. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating beloved sister Gemma Villaruz at aking mo pinaganda mga sumusunod. Ating beloved brother Mark Roland Dumalanta at ang magiging huli siguro kung wala na ay ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Kung mayroon pang hahabol, ay pwede pong humabol pa po. Salamat. Amen. Praise the Lord. God bless. Sa ating mga kapatid. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa pagbati sa ating pinakamamahalang ginagalang na Pastor Wildy A. Almeida. Ganon din po sa mga ating di malilimutan na aral at turo ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastor workers, at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpupulit at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginintoang pagkakataon na binigay niya po sa akin para mapasalamatan ko po siya sa mga kabutihan na kanyang binigay sa amin. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako po ay nadisgrasya, nung mga oras po na ako ay nadisgrasya. Ngunit dahil nga po sa totoong ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako po ay kanyang pinagaling. Praise the Lord. At pinatatag at dinala dito sa kanyang pastoral. At ako rin po ay nagpupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa wisdom, knowledge, and understanding na binigay niya po sa aming magkakapatid. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapatnubay sa aming ina na nasa kabilang dako ng bansa. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa palaging pagbibigay. Sound check. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa binigay niya sa aking physical, pasisalat, higit sa lahat, pagpapalang espiritual. At bago po ako magtapos, nais po namin mag-alay ng isang makalangit na awit. Amen. Praise the Lord. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen.
huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawitan na siyang naririnig, tawag ng katotohanan na siyang nananaig. Sa larangan ng digmaan, matawad ay pag-ibig, tayo't makisama. Praise the Lord, amen. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tubo ng kalalakihan na siyang nangunguna, sa lahat ng gawain na umuon sa iglesia. Ang mga kababaihan na siyang pangalawa, tayo't makisama. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Tagumpay ay mayroon. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. For eternity, and oh, how I do open up your arms when I need your love. How far you would come if ever I was lost, and you said to know you feel for me is undying love. That you showed me through the I worship you, my God. I worship you. Praise the Lord, praise the Lord. Forever I will sing. Forever I will be with you. Beloved choir, please prepare. Worship at your throne. Whisper my own love song. With all my heart I sing. For you, my darling. I live for all my days to put a smile on your face. And when we finally meet, it'll be for eternity. And oh, how wide you open up your arms when I need your love. How far you would come if ever I was lost. I said it all you feel for me is undying love that you showed me through the cross.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. I worship you, my God. I love you. I love you. Forever I will sing. Forever I will be with you. I worship you, my God. I worship you, my God. I love you. Forever I will sing. Forever I will be with you. Pinakamataas na pagpapahati ay sa ating pinakamataas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you mga kapatid. At dahil wala na tayong oras mga minamahal, at yan na po ang huling magbigay pa salamat sa ating mahal na Panginoon. At sa mga nakalista po na di na nabigyan pagkakataon, lubin naman na Panginoon, sa sunod nating banal na gawain, kayo po ay makapagpasalamat din sa pamamagitan ng mga paghahayag ng mga personal na mga patotoo. Amen. At habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo mga minamahal, awitan natin ang ating mahal na Panginoon at upang tayo po'y lubusang magising handa sa pagpupuri sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. He is the oak and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the troubler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He's the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions I shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. We're all going up, so praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ang ating pong paminaman ng mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikaw na po ito. Hallelujah. Hallelujah. Minsan nalilibang nakakalimot, lumalayo, nalalamig, nalulumot. Ngunit hindi man lang iyong iniwan. Pagtawa ko sa'yo, sagot ay laging nariyan. At lagi kong naalala pag-ibig mo na kay ganda. Gabay mo ay nandyan sa tuwina. Alam ko lang Hallelujah, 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 hallelujah. laging naranda. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus God. Hallelujah, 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 hallelujah. Lagi naranda.
hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, ika'y sapat. Tunay at laging tapat. Hallelujah, hallelujah. Laging kasama ka. Amen. Lagi daranggan. Lagi kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Alam ko laging nariyan ka. Uli ka mo na po ito. Hallelujah, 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 hallelujah. Laging nariyan ka. Laging kasama ka. Oh, Jesus, ika'y sapat. Tunay at laging tapat. Laging kasama ka. Laging daranggan. Laging kasama ka. Pag-ibig mo'y walang hanggan. Alam ko laging nariyan ka. Mo'y walang hanggan. Alam ko laging nariyan ka. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakagandang mensahe ng awitin na yan. Alam natin from time to time, walang oras na hindi natin nasusubukan ng Diyos. Pero hindi sapat na alam natin siya ng diyan. Dapat alam din natin kung paano siya lapitan, paano maramdaman ang kanyang banal na presensya. Sa oras na ito, mga minamahal, oras ito ng pagpupuri. Hindi ito oras ng pagtulog. Mga minamahal, magsikap ang bawat isa. Bawat isa ay ganapin kung kinakailangan gumawa ng agonizing prayer. Ang ilan nakakadama, pero ang ilan para bang nanonood lang. Malulugi kayo, mga minamahal. Sagana ang pagpapala ng Diyos. Tayo pula din dumalangin sa oras na ito. Nagilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin pinakamamarapan ng Jesus. Maraming salamat sa iyong banal na presensya. Subalit ayaw namin kami lamang ang pagpalain. Idinadalangin namin sa iyo sa pandalangin na aming ikinagalang Evangelista with Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga magagawa. Ang aming mga kapatid sa oras na hindi pa nakadama yung banal na presensya. Pagpalain mo rin po sila. Bigay mo sila ng kagalakan. Alisin mo ang mga antok. Ibigay mo sa kanila kaalaman na ang pagpupuri ay napakahalaga. Bigyan panahon ang ipagkilos sa aming kalagitan. Sa pandalangin na aming ginagawa ng Evangelista with Estrada Almeida, humihingi kami kapatawaran sa mga komisyong masipagkasalasin. Patawarin mo ba sa Panginoon? Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga banal presensya. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming sabat panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise Him. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Thank you so much, Jesus. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, beloved one. Tanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buong ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong isa'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I was enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't say. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart
to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tunay nga po, mga minamahal, napakabait ng Diyos. Amen. Sa po yung mapagpala that every time we worship Him, ay ating pong nararamdaman. Sabi nga, 2, 3, nag-usap sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Hindi ba higit tayo sa 2 ngayon? Amen. May higit tayo sa 3. Ibig sabihin, mga minamahal, yan ang dahilan kung bakit tayo, mga minamahal, sagana natin nararamdaman ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Sometimes, mga minamahal, some of us, mayroong hindi pa makadama dahil malayo, hindi kasama, hindi nakisama sa usapan. Amen. Iba yung inaantok or marami ibang nasa isip. But let's really try our best. Sapat sa bawat banal na gawain ay pagpapala galing sa Diyos na buhay. Amen. Yung tayo po mga minamahal ay makadama ng banal presensya ng Panginoon. Kailangan natin yan. Sinasabi ko po sa inyo mga minamahal, kailangan natin na parating nadarama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo patuloy mga minamahal, muli ako bumabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay aming pong welcome. Patuloy pa rin po kayong nanunood at nandito sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At ito po yung magdamagang panalangin, mga minamahal na mga anak ng Diyos, sapagkat nais natin mga minamahal na tayo, sabi naman Pastor, makasigurado. Amen. Tayo po mga minamahal ay rapture ready. Sapagkat ito'y gusto lang natin mga minamahal, sapagkat itong pag-asa natin. Hindi natin alam. Pag tayo po'y naiwan ay talagang 1% of 1%. Yan ang sabi ng mga pastor. Amen. Tayo po'y kamtin pa natin ang kaligtasan. Kaya napakahalaga ang overnight prayer, napakahalaga ng Miyerkules, napakahalaga ng Linggo, napakahalaga ng daily devotion, napakahalaga ng bawat banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Weldy Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Kumon Almeda. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin yon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! At tayo pinunta ko mga minamahal sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Sapagkat sabi ng ilan mga minamahal, nagtataka sila, matagal na sila sa banal na gawain, bakit para bang hindi pa bumubuhos yung bumubukas yung pintuan ng langit para sa kanila ay dumating yung pangako ng mahal na Panginoon na pagpapala. Amen? At yan po mga minamahal ay talagang sometimes tayo po ay nagkakaroon ng doubts. Amen? Kailangan pa ba talagang pagbibigay? Amen? Kailangan ba talagang kapag ako'y nagbigay ba ay talagang pagpapalain ako? Alam po niyo mga minamahal, ang pagbibigay hindi po pangako ng tao. Ito po'y pangako ng Diyos. Amen? Sabi dito sa aklat ng Isaiah, atin mo nang basahin ito mga minamahal, kabanata 55, talata 8, talon sa 11. Atin mo nang palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sabi diyan, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko, hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Sometimes mga minamahal, di natin nalalaman, unti-unti na nating pinagdududahan ang kaparaanan ng Diyos. Kailangan pa talaga magbigay. Amen. Hindi ba dapat ipunin ko na ito? Hindi ba dapat hindi ako magbigay sapagkat mayaman ang Diyos? Kung ano-ano mga pumapasok sa ating maisipan, mga minamahal, na ating pong numilika sa ating isipan, pero hindi yun naman ang aral ng Diyos. Hindi naman yun ang kaparaanan ng mahal na Panginoon.
Kaya ang sinasabi niya, mga minamahal, ang inyong kaparaanan ay hindi kagaya ng kaparaanan ko. Ang iyong lakad ay hindi gaya ng lakad ko. Sabi ng ating mahal na Panginoon. Sapagkat sa bawat pagtupad na ating ginagawa, ang tinitignan parati ng mahal na Panginoon ay yung pananampalataya ng kaniyang mga anak. Na sa bawat salita ng mahal na Panginoon, bawat salita na lumabas sa kanyang mga labi, mga minamahal, sabi ng talata, hindi babalik sa kanya nang walang katugunan doon sa kanyang pinagsuguan. Ibig sabihin, mga minamahal, it really will come to pass. Dadaan at dadaan, mangyayari at mangyayari ang pangako ng Diyos. Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, ibigay mo ikasamung bahagi tandog, at ikaw ay pagpapalain, bubuksan Diyos sandungawan sa langit, ihulog ang pagpapalang walang sapat na kalalagyan. Diyos na nagsabi noon, hindi po tao. Amen. Amen. Ang kailangan lang ng anak ng Diyos magtiwala sa salita na yan. Sapagkat yan ang kaparaanan ng ating mahal na Panginoon. Kayo po mga minamahal, nung kayo po yung unang nakakilala dito, mga minamahal, yan po yung amin pong narinig. First time ko, no, ako yung makarinig yan. Sari-sari mga turo ang aking napapakinggan. Mayroong kailangan itas mo ang panyo, buksan mo ang wallet, amen, habang nagpupuri, at magdala ka ng itlog, kung ano-ano mga turo sa akin mga minamahal. Pero lahat yun, ginawa ko lahat yun para lang pagpalain. Mabayaran ko ang aking utang na 50,000. That time, talagang walang-wala ko. Amen? Pero sabi nga mga minamahal, malalaman mo ang katotohanan sapagkat yun ang magpapalaya sa iyo. Amen? At nung narinig ko mga first time itong Jesus Miracle Crusade International Ministry, sabi ng mga ngaral, ibigay mo ikasampung bahagi at handog sa bawat pagpapala na dumating sa iyo. Amen? At subukin mo ako sa bagay na ito, sabi ng Panginoon Magbo. Kundi ko bubuksan sa iyong dungawan sa langit at ihulog ko sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. First time ko marinig yan, mga minamahal. Amen? Sa tutulad na time, wala naman akong pera eh. Pero ang tanging meron ako, mga minamahal, yun ang aking ibinigay sa ating mahal na Panginoon. Dahil sabi ko nga, sa taong wala ng pag-asa, nakakita ka ng maliit, you'll give it all. Amen? Bahala ka ng mahal na Panginoon. And that is faith. Yung word na yan, bahala ka ng mahal na Panginoon. Yan ang tinatawag na pananampalataya. Yan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Yung bagay na wala ka na magawa, amen? And then you surrender everything unto God, yan ang hinahanap ng ating mahal na Panginoon. Yun ang tinatawag na pagtitiwala sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas sa palakpak. Amen. Kaya ang sinasabi ng talata dito sa Aklat ng Hebrew, Kabanata 4, talata 2. Tingnan niyo mga minamahal. Sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. See? Ito yung sinasabi ko, mga minamahal. Naririnig man natin from time to time ang pangangaral sa salita ng Panginoon para tayo palayain, para tayo ay umangat sa ating mabuhay, para gumaan ang ating pang-araw-araw habang ating hinihintay ang pagbabalik ng Diyos. Kung ang ating pakikinig ay hindi natin lalakipan ng pagtitiwala, pananampalataya sa kanyang salita, hindi ito lalakip sa atin. Amen? Amen? Tanda po niyo mga minamahal, pag sinabing nagtitiwala ka sa salita ng Diyos, you don't care what will happen. What is important is may pangako kang napakinggan na kapag yung ibigay ka sa bahagi tandog, lahat ng mga problema mo, lahat ng mga pangailangan mo, ibibigay at tutugunin ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. But as long as you have that reservation, paano kung hindi? Paano kung wala? Paano kung hindi totoo? Nasaan ang pananampalataya doon? Amen? Amen? Kaya nakita niyo mga minamahal, kapag tayo po hindi pa nakatanggap, akala natin mga minamahal sa oras na ito'y para bang napakabigat pa rin ang lahat sa atin? Mga minamahal, tanungin natin ang ating sarili. Amen? Sapagkat hindi sinungaling ang Diyos. Ang Diyos ay kapag nagsalita yan, siguradong mangyayari. Kaya nga sinabi ng talatang unang talatang ating nabasa, sabi niyan, bawat lumabas
Ulitin ko yan para sa kapakanan ng ating pong mga minamahal na kapatid. Para lang pagtiwalaan niyo ang salita ng malapayon. Sabi niya, magiging gayon ang aking salita na lumalabas sa bibig ko. Hindi babalik sa akin na walang bunga, kundi gaganap ng kinalulugdan ko at giginhawa sa bagay na aking pinagsuguan. See? Amen? So, ibig sabihin, the blessing is there. Matter of kung paano natin tukunin. Paano mo makukuha yan? Pagtiwalaan mo at sundin ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sabi ng Malakias, Kabanata 3, 7 hanggang 10. We keep on reading this one. Sapagkat ito po'y totoong nangyayari. Pag sinabing maring ang ilan sa atin noong una nakakilala, 5 years, 10 years ago, ay matatapat pa tayo mga Kristiyano. Pero habang tumatagal mga minamahal, unti-unting nababawasan. Amen. Unti-unting nagdududa na tayo. Unti-unting nang nawawala yung ating katapatan. Kaya sabi niya dito, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa akin, mga tuntunin, at hindi ninyo tinalima. Tinan niyo yan mga minamahal, ha? So habang tumatagal mga minamahal, unti-unti na tayong hindi tumatalima sa salita ng Diyos. Nakakalimutan na natin ang pinangako natin sa Diyos. Amen? Kaya ang sabi dito mga minamahal, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na maubo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na agsumpa na masumpa, sapagkat inyo ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Lahat ng pinagpala mula nung nagbigay ng may katapatan, sumigaw ng praise the Lord. Sa dami pa naman na nakapagpatutuo na yan, na sila'y pinagpala, kami pinagpala nung kami nagbigay. Magdududa ka pa ba? Amen? Amen? Tingnan niyo mga minamahal. Kung makita niyo yung buhay namin before at buhay namin ngayon, kung hindi totoo ang pagbibigay, di sana hindi kami ngayon kubo pa rin ang aming bahay. Amen. Kung hindi totoo ang pagbibigay, di sana ngayon talagang nandun pa rin talagang mababa, ayaw pa kaming pautangin ng halo-halo ng aming kapitbahay dahil sa grabing kahirapan. Amen? Pero totoo ang pagbibigay. Dahil nung aming kinanap ito, mga minamahal, the more we give, the more we are blessed. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So, ito yung mga salita, mga minamahal na talagang aming sinishare sa inyo. Sa lalo ating mga minamahal na mga baguhan, ating mga minamahal na mga viewers. Maging sa aming mga datihang mga kapatiran na talagang akala natin ay parang napagod na tayo. Hindi pa ito ang yung finish line. There is no finish line. Sinabi nga mga minamahal. Amen? Sapagkat habang ating hinihintay ang pagbabalik ng Diyos, dapat tuloy-tuloy. Kailangan natin ang halaga. Kailangan natin ng mga pinansyal na pagpapala para ating mahintay, makatagal tayo hanggang sa pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Kailangan natin ng pisikal na pagpapala para ating mahintay, maganap ang kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Pero willing ang Diyos na magbigay niyan. Ang problema lang, willing ka rin ba na magtiwala sa Kanyang salita? Amen? Kaya sabi niyan, manumbalik ka. Gawin mo ang dati mong ginagawa. Ibigay mo ang kasampung bahagi tandog. Tandaan niyo mga minamahal na parati magkasama. Ano ba yung kasampung bahagi tandog? Kasampung bahagi, mga minamahal, ito yung tithes. For example, ikaw ay pinagpala ng 1,000, 10% ang tithes. Another 10% yung handog na tinatawag. Tandaan niyo magkasama parati yan. 10 plus 10. Amen? Kaya ito yung simula ng ating paturo ng ating malapastor, the prophet of God, na sinasabi niya parati 20% giving. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap. Amen? Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Amen?
So, pag dito ibinigay mo, mga minamahal, parating, sabi natin, times 0.2 ito. Amen? So, pag may 1,000 ka, times 0.2, 200. Amen. Kaya lang kuminsan itong balitang ito, magandang balita, sometimes ikinatitisod na mailang mga Christian. Paano yan, brother? Hindi na ako dadalo. Wala akong 200. Hindi namin kailangan ng 200. Hindi kailangan ng Diyos ang 200 mo. Ang kailangan ng Diyos ay ang pagtatapat mo. Amen? Kung 100 ang natanggap mo, kapatid, di times 0.2, 20 pesos yan, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Amen? Kung yan ang pagpapala natanggap mo. Kung 10 piso yan ang natanggap mo, times 0.2, 2 pesos, ibigay mo yan. Huwag kang mahiya. Yan ang natanggap mo eh. Pero sa palagay ba ninyo, mga minamahal, ang Diyos magbigay ng pagpapala 2 pesos? I doubt. Amen? Magkano ang bigas? Magkano kuryente? Magkano tubig? Magkano yung ating mga pang-araw-araw na kinakailangan natin, mga minamahal? Sabi ng Biblia, lahat ng dumarating sa atin na pagpapala galing sa mahal na Panginoon. At ang sabi ng talata, bawat dumating sa iyo, kunin mo ikasampung bahagi at handog niyan. Para hindi ka tayo magkamali, mga minamahal. Bawat dumating sa iyo, ilista mo kaagad yan sa notebook mo. Dumating 20, lista mo kaagad. Dumating 30, lista mo kaagad. Amen? Wise dapat ang Kristiyano. Kasi nga pinag-usapan na yung pagtatapat. Amen? Kapag hindi mo lista, nakalimutan mo yan, mamaya, hindi na, wala na sa standard. Amen? Ang nangyari, hindi ka pagpapalain. Amen? Nagbigay ka na rin lang, ilagay mo na sa standard para pagpalain tayo. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil kung hindi, talagang wala talagang mangyayari sa atin. Amen? Para tayo nagbibigay ng false hope. Pero sabi na kapag tayo po minamahal ay nagtiwala at talagang ginanap natin yan na may katapatan, 100% mga minamahal, ang pagpapala darating sa mga matatapat na Kristiyano. Bakit? Anong sinabi diyan, mga minamahal? Sabi ng Proverbs 28 verse 20. Sabi niya, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siya nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. Salita ng Diyos yan. Lahat ng tapat na Kristiyano pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Pagtapat ka, ang sabi ng talata, mananagana ka sa pagpapala. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hawakan na po natin, mga minamahal, yung ating kasampung bahagi at ang ating pumahandog at ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Romy, upang ito po ibasbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin mag-isip.